tamsak. Ang ingay ng aking ano. Salamat Marlatan. Miswa. Thank you sa pabiji. Kutong TV. Hello, Kugtong TV. Hello sa'yo, Kugtong TV. Agoy, nangurog kay ko. Salamat, Kugtong TV, for coming to my live stream. Hello sa tulo. Viraki Hub. Maupay nga dagkabki. Uy, Viraki Hub. Salamat sa pagpunta. Jakitan kita. Yes. Okay, give it to me so I can see it. Hello sa'yo. Don't you cry now. Let me see. Where is the small? Hello sa inyo. Tamsak na po ho. Salamat sa patamsak. Right here, JP. Salamat sa inyo tanan diha. Ayan. Thank you sa 3 million. Oh, here JP. Give it to me. Where is that? Let me see that. Let me see that one. This one. Here. Where is that? Is that one? Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Pakinding-kanding lang mga manang. Pahag nga kabayan, mga kabayan, ayan, yes. Eat breakfast now. Breakfast? You did just eat breakfast, boy. It's already lunchtime. Already lunch? Tell Mama eat lunch. You want, what you want? 2 pancakes. 2 pancakes again? Okay, we're gonna cook pancakes. I don't know how to do this here. Okay. Oh, I'm gonna cook your pancake, okay? Hello, mga kabayan. Ay, wait lang. Isend ko pala. Ayan, guys, if you are not connected to Berkey Hub, ayan si Berkey Hub rin pasok. Si Berkey Hub, guys, ay nandiyan. Ayan. Tama na to. Don't you lose everything. Ayan, bibigyan kita ng isa, Berkey Vlog. Berkey Hub. Berkey Hub. Ayan. Bibigyan kita ng isa pa. Maupay na gabi imo. Maupay na gabi. Meron akong kilala si Aling Nora.
Kuya John, Me TV. Hi, Tiwaray. Musta po pwede dito magpaantok? Uy, Kuya John, Me TV. Okay lang. Ay, salamat sa salamat sa pagpasok dito sa aking mansion. Sa aking maliit na tayo. Saan ka ngayon, host? Nasa Mississippi, USA ako. Ako ay nasa Mississippi, USA. Kuya John TV. Salamat sa pagpunta sa aking bahay. Salamat ko tong TV at Miswa. Si Miswa ay si Marla Tanian, guys. Salamat guys ha. Salamat. Naon pala, hindi ko pala. Yeah, good job. Ayan, ikaw Kuya John Me TV, asa man ka, taga saan ka? Sorry kay ang aking Tagalog ay mahirap. Nag-ELS ka pala no oras po dyan ngayon. 12 I don't know. It's in there in that bag. Oo, nag-ELS ako 12:30 dito ng tanghali. Nag-ELS ako. Araw-araw ako nag-ELS. Pag weekend, early ako nag-ELS pag weekend. Like, early morning dito, mga 8 or 6 a.m. Ayan, salamat sa pagpunta, Kuya John Me TV, ha. Thank you very much. Ayan, si Kuya John, guys. Bago-bago dito sa ating, jakita natin si Kuya. Is not fit. Let me see. Kuya John. Ikaw nag-iilas ka ba? Tignan natin. Salamat sa mga naadiha, ha. Thank you very much sa inyo. Ikaw, Kuya Jan, nag-ELS ka ba? Kuya Janny. Ganun po, kanina lang po ba tayo? Oo, kanina lang tayo nagkita. Let me see. Oo, kanina lang tayo naging magkaibigan. Kanino ba yun? 3 kasi napasukan ko eh. Kanina lang tayo naging magkaibigan. Ikaw ata yung magaling mag-promote ng commercial. Ikaw ata yung napuntahan ko na magaling. May walis ting-ting, may surf ata yun. Whatever you are promoting in there. Kuya Jan Me TV. Bago lang tayo. Salamat sa pagpunta, ha. The Mother for Girls, where are you? Ayan, may bago tayong kaibigan dito, si Kuya Jan. Si Kuya Jan ay bagong-bago lang. Siya ay may malapit na siya mag-grade 3. Malapit na si Kuya Jan mag-grade 3. Mag-ELS ako pag grade 6 na ako. Ay, Kuya Jan Me TV. Nag-ELS ako, nag-start ako ng I think 100 pa lang or 200. Mas mahirap kunin yung WH kaysa sa I promise you, pagdating ko ng 1,000, malapit na rin ako 1K na oras. Kaya ayan, halos nagkakasunod lang yung oras at yung banana ko. Salamat sa ha. Salamat sa mga naadiha. Thank you ninyo sa 3 milyon na andyan. Maraming salamat ninyo tanan. Don't forget to thumbs up po. Ayan guys. Mag-LS ka na. Magsimula ka na mag-LS Kuya Jan TV. Even is just here. No. What is the spike? This one? I don't know which one you want. That one. Oh, okay. I need to take off red thing. Why? That red thing is connected to there. So you cannot take it off. Mag-LS ako pag grade 6 na ako. Why you not give me breakfast? It's not breakfast, boy. It's lunchtime.
Kanina pa ko lakad ng lakad at nakita ko pinto mo bukas kaya pumasok na ako. Okay, I'm gonna give you pancake. You want me to fix this or you want me to cook pancake? I don't know which one you want me to do. Okay, here. You play with it. I'm gonna cook you pancake, okay? Ayan guys, habang magluluto tayo ng pancake ng aking Batanggenyo. Akong bugoy nga sigirag maniya. Salamat sa pagpasok sa bukas kong bahay ha. Kuya John Me TV. Sasabihin ko sa iyo ha, nung nag-LS ako, nag-umpisa ako ng 200 ata or magtuto na 100 banana pa lang ako. Maliit pa lang. Kahit wala akong tao, 3 lang. 2. Stop whining, boy. You're whining all the time. Ayan, tawag nito. Kahit 3 lang yung tao ko, 2, 3, okay na sa akin. May binibigyan naman ako kahit maliit lang. Ayan, minsan pumapasok 10. Ayan, maganda na. Salamat. Laagan ka talaga ha. Layas. Layas ka ha. Kahit saan ka pumupunta. Dito, wala pa akong maraming tao dito. I want 2 more banana. Ano gawa mo dyan, ma'am? Nagluluto ako ng waffle para sa aking anak. Kasi can you please be quiet? You cannot be quiet. Andyan naman yan sa'yo kung anong ka. Pero mas maganda, mas mahirap kunin yung oras kaysa sa Okay, watch your show then. You be quiet and watch your show. Hello sa 4 na milyon dyan. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ang aking napakaingay ng batang to. Patangsak tayo dyan. Ganda pala ni host. Buyag! Ganda ba? Maganda ba? Or nagmamaganda lang? Nagmamaganda lang ata eh. Hindi naman. Buyag-buyag. Bisaya ka, Kuya John. Ang aking anak, tawag nito. Ginagaya yung mga sinasabi ko. Ayan, luluto ako ng pancake niya kasi gusto niya ng pancake kahit lunchtime na pancake pa rin. Salamat ha. Salamat sa inyong pagpunta dito. Kuya Han, Me TV, pabalik na lang. Lalo na hair mo. Thank you. You're so sweet. Salamat. Baraki Hub. Ayan, Kuya Jan ko, no? Kuya Jan, Me TV, tapos na daw sa'yo. Ayan, tapos na si Barky Hub. Inunahan ka na sa bahay mo. Ayan, pabalik na lang daw. Ayan, si Kuya Jan, si Kuya Jan Me TV na legit yan, nagbabalik yan. Nakilala ko lang siya ngayong araw, kaya andito na siya sa aking bahay ngayon. Salamat Kuya John Me TV. Ayan, Veraki Hub. Salamat. May ibibigay ako sa iyo, Veraki Hub and Kuya John Me TV. Wait lang ha. Salamat sa appreciate that tawag nito. Ayan, ibibigay ko sa iyo si Maria Mercedes, Kuya John Me TV. Ibibigay ko sa iyo si Maria Mercedes.
What? Hindi na lang ako mag-iwan ng ng bakas. You be quiet. I'm going to wash my skeleton. Hello sa 5 milyon dyan. Hello, hello, hello. Welcome to my live streaming. Napakakwela mo pala, Kuya Jan Mi TV. Ayan, makwela pala to si Kuya Jan Mi. Be quiet. Ayan, pinapanood ko to, Kuya Jan. Ibibigay ko sa'yo. Ikaw din ba, Viraki Hub? Susunod kita kay Kuya Hub. Asa na ba yung mga pinggan? Ano daw? Takot ako mag-ilis, baka langawin ako at wala akong mukha maiharap. Bakit naman? Wala naman yan sa mukha na ihaharap. Nasa tao yan, how you entertain people. It's not on your face. It's not all about your face. It's all about how you entertain people naman, Kuya Janmi TV. I think magaling ka mag-entertain kasi napakakwela mo. Ayan, Kuya Janmi TV, hindi naman yan sa mukha. Kaya kahit walang mukha, humarap ka sa camera. Pakapala ng mukha yung mag-live stream dito. Kaya ayan, makwela ka naman nakikita ko yan. Kikita ko dito, makwela kang tao. Kaya siguro mas marami ka pang tao kaysa sa akin. Tignan mo ako nung una, sabi ko baka langawin ako. Nilalangaw talaga. I mean, it's part of it. Doing live streaming. At first, langawin ka talaga niyan. Langawin ka talaga. Tapos pag ka na, pwede ka na, makuha mo na rin yan. Ganun lang naman kasimple yan Joyce Bernsen. Hello from True Friends. Okay, Joyce. Thank you, Joyce Bernsen. Hello from True Friends. Salamat sa pagpunta dito. Maraming salamat at naligaw ka dito sa aking bahay. Joyce, salamat at naligaw ka dito. Thank you Joyce, for coming to my live streaming. Ayan. Si Joyce po ay nagla-live stream din yan. Ang daming tao sa kanya, guys. Mama, you be quiet. I'm trying for my Legos. You Si- be quiet. Sinabihan ako ng anak ko, be quiet ka, he's working on his Be Legos. quiet. Okay, I'm gonna be quiet. Okay, guys. Miswa, dito pa ako. Salamat, Miswa, ha? Thank you, Miswa. Hello, Joyce. Kuya Janmi, pag ako nag-LS, ang ihaharap ko picture ng baby ko. Quiet. I'm working for my Okay, Legos. I cannot be quiet. I'm talking to them. Napakakwela ni Kuya. You be quiet. Ang- I'm working for my Legos. Okay, be quiet. Let's be quiet, guys. He's working on his Lego. Ayan, sa 5 milyon dyan. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ayan, Kuya June. Kuya June, Mi TV. Done na. Quiet. Okay. Si Viraki naman, si Viraki. Lego for you. Here lang, Sisi. Thank you. It's okay, JP. It's okay. Salamat, Joyce Bernstein. Joyce, nahag na kita. Lang, Sisi. Salamat, Joyce, ha? I am cooking your pancake now.
Thank you, Joyce Bernstein. Thank you. Ayan. Like, Ang aking anak, ang daming arte. Thanks a lot. Ayan. Ayan, nandito ako. Malapit na mag-grade 9 si Veraki Hub. Malapit na siya mag-grade 3. Ayan, pag-grade 3 tayo kay ano. why you talk to live stream? Ayan, puntahan natin siya. Mama, Panoorin ko tong camel ni mo, ha? Mama, why you talk to live stream? Hindi na ako mag-iwan ng bakas. O sige, God. On the way na ako sa'yo, sabi ni Kuya John ni TV. Mga ngatawa kahito. Asya lagi. Bagalaliwatian ko. Asya na nakintinawaan ditohan akong pagkuhan katuga pa nimo balay. Ayan na. Nakakatawa ko ito nga tao nga na isa sa kayanan camel. Kaya camel, di rin nabuhat. Waray God, kuha na to. At to na, gintagan ko na ikaw kan Maria Mercedes. Salamat. Joyce Bernstein. Ayan si Joyce Bernstein, guys. If you are not friend with Joyce Bernstein, Miss Wa, salamat Miss Wa. Si Miss Wa si Marla Tanian. The mother of 4 girls. Nasaan ka na? Oo, salamat. Ayan. My hand is tired. Your hand is tired. How your hand get tired? Ang laki-laki ng t-shirt ko. How your hands get tired? Tell why. No. Okay, here. Nakadtuhan sirong. Kaninahan aga iba nga pwesto. Nakadtuhan sirong. Waray, na may da ka kuan, may da kag bag-o nga gikuan nganhi. May da ka bag-o, kitaon ko daw ko no. Shalalalala. Ring of Fire, solar eclipse in Saudi Arabia. Ang galing. Waray bag-o, waray ka pa bag-o. Blurry ba ako nga da? Or choppy? Blurry or choppy ba ako dida? Iyo. Kay baga blurry man naong didi. Blurry. Sabado kay may passporting didihan Nigeria. Naran. Okay la diri ngayon. Magkukuan ka latit Sabado. Cute lagi hap. Cute lagi hap. Mama, I'm sick.
style. Okay, aray ko. Dako lagi ta akong t-shirt. Magliliwan na kada. Dako hindoro eh. Nawawalwalan. Nawawalwalan ako tak t-shirt. Kuha na ka na iha. Didala ka mo. Here, Mama. Cute lagi hap. Anay, mangisda la ako. Mabalik na la ako. Sige, sige. Ayan, nakagliwan na ako. Maghuhugas while you're still there. Manhurugas pakitan mga plato. Kay waray kita kuan yan na. Where? Okay, we're gonna wipe it. Where's the wipe? Sarah. Now it's clean. It's shining clean. Oy, thank you everyone ha. Thank you sa mga nagstay dyan. Maraming salamat sa inyong dyan. Ayan guys. Maghuhugas tayo ng plato. Samahan niyo ako. Maghuhugas tayo ng plato. Ayan, if you are not connected to me, connect to me na ha. Para masaya. Para masaya ang ating bahay. Ayan. Okay, you want to watch it? Dito. Thank you, the Mara for Girls. Thank you very much. Ayan. Pumasok si ating the Mara for Girls. Salamat sa patamsiha. Manghugas ta. Patulog ko ako bata. Nagpatulog kag bata, ama o di ay. You want to use your earphone? I want. That's why. I'm gonna do that one. Okay. That's okay. Okay.
Ayan guys, maraming salamat ha. Ayan guys. Samahan niyo ako maghugas ng ato dito. Gipagwapahan gud na ako ni Ate the motherfuckers ha. Nagpagwapa bago tayo sa lang diri. Kay para ba presentable gihapon ba? Tanawon. Presentable. Ayan guys. Hello host, Jan Mikit Vlog. Hello Mikit Vlog. Thank you for coming back to my live stream. Ayan guys. Agbabalik si Jan Mikit Vlog. Ayan, nalayas natin ito nga ni. Nilayasan ako nila. Gilangaw sila dire. Klaro man. Klaro ba? Gihandaan ako. Hello everybody. Big shout out everyone. Sabi ni Jan Mikit Vlog. Ayan. Guys, si Jan Mikit Vlog ay nasa aking bahay. Maraming salamat sa pagpunta dito, Jan Mikit Vlog. Maraming salamat sa pagpunta sa aking unsa ba ni siya? Tawagan ni sa aking tahimik pala na bahay. Mahalin nyo naman ako dyan, guys. Ayan, kung di nyo pa minamahal si Jan Mikit, mahalin na natin, guys. Pupuntahan kita sa aking isa, Jan Mikit. Tignan ko nga. Mamahalin kita, wag kang mag-alala. Ikay mamahalin ko, Jan Mikit. Ayan, malapit na siya kaka-grade 4 lang niya. Ayan guys, happy wife, happy life. Ayan, panoorin natin to, happy wife, happy life. Para naman makadagdag sa wow, ang ganda naman talaga nito ni Jan Mikit Vlog. Love me, I will love you back 100%. Ayan. Ayan, pinapanood ko, wag mo na to, hindi na ako mag-iwan ng bakas. Thank you, host. Ayan, ganda naman talaga. Bisaya ka, Jan Mikit. Wow, kagwapa kayo ay. Happy wife, happy life. Bisako. Unsay bisako? Bisakol. Unsay bisakol? Unsa nang bisakol? Anong bisakol? Ayan, may pang 402 na ka, may pang 402 ka na. Ano salita ba yan? Bisakol? Ayan, 402 ka na. Nadagdagan kita ng isa. Isa muna, Bisaya. Bisaya, sagol. Bisaya, sagol. Ayan, sa 7 tamsak, maraming salamat sa 4 na nandyan. Thank you very much. Unsahon nato ni pakahugas og pinggan. Sige, nagdaw si host. Ayan, tabian jud ning mga Bisaya ba? Ako ay isang waray-waray na Bisaya. Joyce Bernstein big shout out, sabi ni Jan Mikit. Unahan na kita, Jan Mikit. Ayan, sabi ni The Mother of 4 Girls. Sabi ni The Mother of 4 Girls. Bisaya ko na no siya. Bisaya ko no siya. Oo, Bisaya lagi na siya. Bisaya si Jan Mikit. Ayan. Salamat sa inyong diha ha. Thank you very much. I appreciated all of you coming to my live stream today. Ayan, hindi tayo mabuboring. Boring talaga ako. Ewan ko ba kung bakit type kita. Di ka naman gwapo. Ture na. Tuara. Hala. Birahe. Tawag nito. Bisaya lagi siya, The Mother of 4 Girls. Bisaya lagi siya. Manghugas sa tagplato diribe kay ang akong tawag ani kusina. Daghan kaayo ni siya. Daghan kaayo ko limpyuhanan sa ako kusina. Di lang maklaro.
Salamat ninyo tanan diha. Miswa Marlatan, the mother of four girls. Kinsa pa ba to? Joyce Bernstein. Ayan. Diyan pa silang lahat. Yung dalawa ng isda na yun, paparami sila ng isda. Dahil sila ay wala pang ano. Saan ko ba ito lalagay? Sandali lang. Teka lang. Dan na ako sa iyo, sabi ni the mother of four girls. Ayan, kanino ka dan? Kay ano? Jan Mikit Vlog. Ayan si Joyce, si Joyce Berson, the mother of four girls. If you're not connected, andyan din ang ating mga kapwa Bisaya. Ay, ewan ko si Kuya kung naapariha si Kuya John. Si Kuya John, ayan si Kuya John. At saka kinsa pa ba tong isang kalimot ko sa yung ngalan ay Jan Mikit Vlog. Dan na daw ko sa'yo si Damara Porters. Sorry guys, wala pa tayong mga isda dito. Ewan ko saan yung mga isda. Hindi pa kumakagat ang mga isda sa bahay ko guys. Ewan ko ba kung bakit. Hello, host, sabi ni Sir Chu. Ayan, guys. Thank you, Sir Chu, for coming to my live stream. Thank you very much. Thank you sa mga patamsak ninyo diha. Hello sa iyo. How are you, Sir Chu? How are you doing? Still busy at work? Hello everyone, sabi ni Sir Chu. Ayan guys. If you are not connected to Sir Chu, I'm working today host. Oh, I see. Busy life, Sir Chu ha. Busy life. Guys, if you are not connected to Sir Chu, let's connect with us. He's looking for banana. He's looking for a banana. Everybody busy. Yes, sir. Everybody's busy. Ayan guys, if you are not connected to each other, ayan, mag-unahan na lang tayo. Kung gusto nyo. Pero kung magkaibigan na kayo dyan, kayo na lang bahala. Salamat sa lahat. Thank you. At ako ay naguhugas ng pinggan. I am washing dishes. Because I got the mother of four girls. Thank you, playing back to you, sabi ni Jan Mikit. Jan Mikit, if you are not connected to Asher Chu, ayan. I'm planning to do LS with my face, but it's hard for me to speak English. That's okay. Sometimes I'm hard to speak English to Asher Chu, so just go ahead and do. And just say salamat to everyone. I'm sure all of your viewers is Filipino, so you just say salamat to everyone. Yes? I need Ketchup or syrup. Ayan. Jan Mikit Vlog, hello. Coming to you, Jan Mikit Vlog. Sabi ni Sir Chu, ayan guys. Mag-unahan na lang tayo. It's okay, Sir Chu. Just show your face and say thank you. But your English is more good. Are you sure? It's not that good. My English is not that good, Sir Chu. My husband always talking to me that my English is need to be improved because sometimes I don't understand him. So I need to improve my English. So when everybody come to your LS, when you are showing your face already, just tell everyone thank you for coming. Or that's it. Then don't talk anymore. Just say thank you everyone. Just stay to my live stream and say salamat. You know how salamat, Salamat everyone. Then you just read their just read their message. That's it. That's what I do.
I need to go English. John Mikit vlog done to you. Sabi ni Aser Chu. Ayan guys. Aser Chu is done to you. John Mikit if you're still there. Ayan guys. Thank you so much to everyone there. Still there. What time is it there now, Aser Chu? Where are you? Where are you now pala? I forget. Are you in Canada or are you in Canada? Am I right? Please visit me too. I in Canada. Yeah, that's what I thought. Yeah, I forgot. Canada. Thanks, Aser Chu. I will pay back. Ayan. She will pay. How are you? I'm good. I mean, I'm just I don't do work, so I mean I don't have work, so I stay home. I'm stay with my son, so I do live streaming every day. Hello, Abik official. Hey you, hey you, hey you. Hey you, shout out Abik official, guys. May bago tayong kaibigan. Ayan, si Abik official. Good for you. It's usually the wife, no work. Yes, sir. Wife, I am a wife and I don't have work. I work with my husband in the house. I mean, after his work, we work together in the house that we are building right now. So he got double job. Aser Chu, Abik official, hello to you. Shalala, tamsak na host. Thank you, Ate Shalala. Thank you very much for coming to my live streaming. Ayan, shout out sa lahat. Sabi ni Shalala B. Fox. John Mikit Abik official, hello. So you're wifey. You're a wifey. Yes, sir. Abik official, I am a wifey. I am a wife and a mother of one. Abik, Asher Chushalala, Bifax, and Ken. Dikit. Ayan, let's dikit daw. Sabi ni Asher Chu, ayan, magdikitan kayo dyan. Maraming salamat sa inyong pagpunta dito. Shalala, Bifax, and Kevin, hello. Big shout out. Sabi ni John Mikit Vlog. Ayan, guys. Abik official is new to my, Abik official is new to my live streaming. Welcome natin si Abik official. Thank you very much. While I am doing Ate Shalala, while I'm doing my live streaming, I am washing dishes too. Because it's better to do something than sitting down. You can finish something, while talking to anyone in there. You look like Mia Khalifa. Who's that Mia? I don't know who's that. Everyone coming to my live streaming, they always telling me that I look like somebody else. I don't know who is that. There's one saying that I look like Julia. I don't know who's that. Who's all of those. Shalala, Bifax, BG lang inday kay BC. Salamat Ate Shalala ha sa pa-BG dyan. Joyce Birdsin, her lang sisi. Thank you Joyce Birdsin. Thank you. Makakadagdag din yan sa aking oras. Maraming salamat sa mga pa-BG ninyo. Thank you everyone. Joyce Vincent, John Mikit, Sisi. Ayan. Kugtong TV. Thank you Kugtong TV for staying ha. Kugtong TV. Ayan, guys. Si Kugtong TV ay bago lang ata to sa aking live streaming. Maraming salamat sa inyo lahat dyan. Thank you. While we are talking, I need to do something too. Naghugas ng pinggan si Inday Manunay. Ayan, guys. If you are not connected to each other, connect na lang tayo, guys. Mag-unahan na lang tayo. Salamat sa patuldok Kugtong TV. Sa mga andyan, thank you very much sa inyo.
Jan Mikit Kugtong TV, hello. Are you from Philippines, Abik Official? Yes. Yes, sir, I am from Philippines. I am a Filipina. Abik Official. I don't know who's the Mia Khalifa. Who are you? Who's the Mia Khalifa? Is she a Filipino or what? She a Filipino or a international ano actress? Is that actress or what? Thank you sa 6 na milyon. Joyce Bernson, hello. Ayan, connect. Asher to Joyce Bernson, she got a lot of isda on her house. You can bring a pukot. You can bring a pukot on her house. Official, do you look like do you like it? Chicken adobo? Of course, I do chicken adobo. I like my chicken adobo, all wings, you know. I cook adobo, chicken adobo, all wings. I don't like any part of it, but just wings. I cut the wings in half, then make adobo with it. It's good. I mean, I like them. It's like a chicken wings adobo. Dito pa host. Thank you, Miss Wa. Thank you very much. Thank you sa inyo dyan. Sa mga andyan, thank you very much ninyo, tanan. Miss Wa, guys, is Marla Tan. Ayan, kung di nyo pa siya kaibiganin natin si Marla Tan. And andyan din si Damara for Girls na BGBG. Do you watch Hollywood movies? I'm not a fan of movies, so I don't know. Miss Cebu City dito, host. Jan Mikit Vlog, hello. Ayan, sabi ni Kogtong TV. Miss Cebu City, guys, si Marla Tan din po yan. Maraming salamat, Marla Tan, thank you. Salamat sa 10 milyon na tamsak. Asher Chu, hello, sabi ni Kogtong TV. Ayan, guys, sa 7 milyon dyan, maraming salamat sa inyong pagstay. Ayan, may 8 milyon tayo. 8 milyon in the house, guys. Wait lang. I watch Hollywood movies sometimes, but not every time. My husband loves Hollywood movies, but I don't. I mean, I watch movies, but some of it. I like action movies, like Jackie Chan, Bruce Lee, who else, and any kind of action movie, like there's something, how you call it, like there's lisod maning mag-English, oy. It's hard to speak English, Abik Official. Are you English or a Filipino? What are you? Who are you? I cannot see I cannot see you right now. I mean, I cannot check your house right now because I'm washing dishes. So I'm gonna check it later on. Are you a Tagalog? Are you a Filipino? Kogtong TV of Abik Official, hello. Ayan, sabi ni Kogtong TV. Abik Official. I gonna visit your house after I wash dishes. I'm almost done, guys. Sige, tabi. Salamat sa mga nagstay dyan. Thank you. Guys, unahan na lang natin sila. Si Joyce Jan Mikit Kogtong TV, hello. Ayan. Mag-una-unahan na lang tayo. Jan Mikit, thank you very much. And sino pa ba yun? Si Joyce Bernsen. Ayan, guys, mag-unahan na lang tayo. Nagla-live din si Joyce Bernsen. Let me see. Miss Cebu City, hello. Ayan, si Miss Cebu City, Jan Mikit, si Marla Tan yan. Si Marla Tan, si Miss Cebu City. Let
Pahipi lang sa kuday, kainday. Salamat Ate Shalala Bifax. Guys, if you are not connected to Shalala, may harang na yan. Si Shalala Bifax, may harang na rin yan. Guys, pawag na lang natin i-skip yung kanyang harang para na rin masaya. Ayan, maraming salamat sa inyong panandiha ha. Di ko ka-play ninyo kay ang akong internet, sigig kuan, sigig tuyok-tuyok, magwagtang ang akong LS ba. Sigirag tuyok. So, mag-play na lang po ninyo niya ay human sa akong LS. Miswa, hello. Si Miswa ay si Marla Tandem yan, guys. Katatapos lang niya mag-LS, kaya hindi niya pinasok yung original niya. Hindi niya pa pinasok. Kasi after niya nag-LS, ako naman nag-LS. Ayan. Salamat sa 7 milyon na andyan. Maraming salamat sa inyong pa-BG-BG. Bakit palaging umuulan dito? Joyce Bernsen, search you. Hello, sabi ni Joyce Bernsen. Ayan. Salamat ninyo tanan diha. Thank you. Ang babait ninyo. Kan inday mangsagin, waray pa bunga kay ginhangin. Kan waray pa hangin, an kan inday sagin, makusog mamunga. Sandali lang, teka lang, bakit ba nandun na? Bakit ba ganito ang nararamdaman ko sa iyo? Di man ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong galing, dahil cute pa sa aking patingin. Itatago na lang ang damdamin ko na mapansin mo. Ayan, lalagyan natin si Joyce Bernstein at si ng jacket. Lagyan natin sila ng jacket. Tapos na ako maghugas ng pinggan. Mga kaldero na lang mamaya. Mamaya-maya na 'yon. Ay, ba't nawala? Saan yun napunta? Ayan. Joyce, salamat sis sa pagdating dito ha. Ayan, jajakitan natin si Sis Joyce. Ayan, guys. Avic Official, andyan ka pa? Oh, let me see this, Tingnan nga natin yung bahay ni Kinsa ba ni siya? Ni Avic. Bagong-bago si Avet. Ayan, bagong-bago pala to si Avet. Si Avet Official. Thank you everyone. Salamat sa inyo ha.
Candins Katin, shout out host. Salamat Candins Katin for coming, ha? Candins. Thank you, Candins. BG lang po, pasok pa sa banga. Pasok sa banga. Salamat ha, Candins Katin. Thank you, thank you. Thank you. Thumbs up dan po. Salamat. Thank you, Candins, for coming to my live stream. Thank you. Kurot and Pulburon, tamsak na po. Oy, Kurot and Pulburon, thank you for coming to my live stream. Shout out all here. Ayan, shout out po sa lahat. Sabi ni Kurot and Pulburon, unahan nyo lang po ako at kung okay lang, bayad me later bago matulog. Ayan, guys, puntahan natin si Candins. If you are not connected to Candins Katin, guys, andyan si Candins Katin. Si Candins Katin. Unahan natin siya. Maraming salamat. Kurot and Pulburon, welcome to my live streaming. Bagong-bago ka dito sa aking live stream. It's our pleasure po. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Thank you. Ang babait ninyo. Tingnan ko si Kurot and Pulburon ay. Jakitan kita Kurot and Pulburon. Kanay sa imong yaming pulburon. I miss the yummy pulburon. Yummy. Thank you sa sa 11 tamsak dyan at sa 6 na milyon na nandyan. Thank you sa inyong lahat. Thank you very much, guys. Ang lakas ng ulan dito. Bakit kaya? Salamat ninyo. Ha, asa naman mo? Anong oras po dyan? 1:20 p.m. Ayan, 1:20 p.m. dito sa amin. Kurot and Pulburon. Andito ako sa Mississippi, USA. Alauna dito. Ayan, umuulan dito sa amin. Dito ay umuulan. Bakit kaya? Mundo ko ba? Nagpakilala. Araw-araw sinusundan. Di ka man lang tumitingin. Anong akin? Maaga pa pala, hehe. Oo, maaga pa dito. Kaya tanghali talaga ako nag-i-LS Kurot and Pulburon. Dito sa Amerika pag weekdays.
Pero pag weekend, maaga ako, mga alas 6 ng umaga dito. Ayan, andito yung aking Junakis. Napakahirap. Hirap pa pala. I got on my case. Okay. Sandali lang. BG lang po muna, host. Hina ng net namin ngayon. Okay, Kurot ang Pulburon. Salamat ang Pulburon for coming to my live streaming, ha? Maraming salamat sa aking munting tahan. Mali pagbigkas. Ganang pakilala, bawat arang sinusundan, ka naman tumitingin, anong aking dapat gawin? Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Anong gawin? Salamat sa mga nag-BG dyan. Maraming salamat ninyo dyan. Thank you. Ang babait ninyo. Mama, my iPad still more space. I know, but you cannot. Nasasaktan. Ganito ang nararamdaman ko sa iyo. Di man ako ang pag-ibig ko, magkaibigan lang naman tayo. Salamat Ate Shalala, ha, sa imong pahipi diha. Pahipi. Uy, noon sa ka. Nagpahipi ra pud ta diri kay wa man tay tawo Ate Shalala, oy. Mingaw man atong balay. Pahipi na lang pud ta ani. Thank you, Shalala. Shalalalala. Shalala in the evening. La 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 la. Ang Bisaya sa Alemania. Hello, host, tambay. Uy, salamat ang Bisaya sa Alemania pag-anhi sa akong balay.
Maraming salamat at naligaw ka dito. Ikaw ay naligaw sa aking bahay. Salamat ang Bisaya sa Alemania. Maraming salamat. Ayan guys. Ang Bisaya sa Alemania ay nasa aking tahanan. Maraming salamat sa patambay. Shalala, kaway-kaway, sabi ni ni ang Bisaya sa Alemania. Salamat ang Bisaya sa Alemania sa patamsap. Maraming salamat ha. Thank you sa inyo na mag-BG dyan. Maraming salamat. Salamat ninyo tanan. Kumusta naman ikaw ang Bisaya sa Alemania? Kumusta ang mga Bisaya diha? Kumusta mo tanan? Aray ko katul ako kilikili ay. Nana sa debulbul nga titubo. Kilikili. Sakit man ako mata. Wait lang guys ha. Titignan ko muna yung mata ko sa mirror. Sandali lang, teka lang, bakit ba nagkamali? Bakit ba nararamdaman ko sa iyo? Di ako magka... Nagluya-luya na lang sa dang atong internet. Jerson Jackson Vlog. Hello, Jerson Jackson Vlog. Thank you sa pagbabalik sa aking bahay. Si Jerson Jackson Vlog ay nagbabalik. Salamat, Jerson Jackson Vlog. Salamat. Ayan sila, may nakatambay dyan tayo. May mga nakatambay tayo dyan. Baka hindi mo pa sila kaibigan. Kaibiganin na natin yan. Salamat, Jerson Jackson Vlog. Tingnan nga natin si Jerson. Marami ka na ba? Nakarami ka na ba? Ayan, malapit na siya mag-grade 5. Malapit na mag-grade 5 si Jerson Jackson. Bibigyan kita ng isa pa, Jerson Jackson. Makikipagkaibigan po sa inyo. Bibigyan kita ng isa pa, Jerson. Syrian Hamster. Thank you, Jerson Jackson Vlog. Ayan guys, if we are not kaibigan, if we are not kaibigan with Jerson Jackson, ayan guys, andito siya sa ating bahay, nagbabalik. Ayan, SPG ko no ang iyang mahaharot niyang hamster. Ang mahaharot niyang hamster. Salamat sa mga nag-BG dyan. Maraming salamat. Thank you. Bakbakan.
Strikto ng patnubay ang magulang ang kailangan. Halaka! Halaka! Sa mga di pa nakakatamsak dyan, guys, don't forget to tamsak. Si Gerson Jokson, guys, nag-ano siya, yung mga palabas niya ay tungkol sa hamster. Baka di niyo pa siya kaibiganin natin siya. Nagsilayas na ata mga tao dito. Miss Cebu City, BG muna host, ready sa work. Salamat. Ang Bisaya sa Alemania tambay. Salamat sa pagpatambay nimo sa ako ang Bisaya sa Alemania ha. Maraming salamat. Ayan, Miss Cebu City. Puntahan din kita Bisaya sa Alemania, tingnan natin. Anong oras po dyan sa inyo, ma'am? 1:33 PM dito sa amin, Gerson Jackson, BG host. Salamat sa pa-BG, Miss Wa. Thank you, Miss Wa. And Miss Cebu City, ay iisa lang po yan. Yan ay si Marla Tan. Ayan guys, kung di pa natin kaibigan si Gerson Jackson Vlogs, ay nagbabalik siya sa aking tahanan. Maraming salamat. Nasa Pinas ka ngayon, Gerson Jackson? Madaling araw na dyan no? Madaling araw na dyan no? Mali pang Tagalog. Sorry, hindi ako Tagalog. Nahirapan ako sa kalisod. Si Hostlas. The Mother for Girls, hello. Ayan, The Mother for Girls is still in the house, guys. Nag-BG din to. Ang Bisaya sa Alemania, guys, andyan pa rin. Yes po. Bakit di ka pa natutulog, Gerson Jackson? Ayan, malapit na matapos yung pinapanood ko sa iyo. What? I want to get the jacket. What? Jacket? Jacket with the rain. Okay. Why not going give me? Salamat ang Bisaya sa Alemania pa sa tulso. Nasa work po. A little rain. It's gonna come out later. Wait a minute. It's too many lights. We have a power. Ayan, tapos na, Gerson Jackson. Tapos na ako sa'yo, iniwan na kita. Mama, what is it? Gerson Jackson, nasa work po. Panggabi ka pala. Haha, nagliwan bado. Oo, kay dako man adto kanina. Yan na. Tamang fit. Dako adto kanina na akong bado. Yan na, nagliwan kita kay makuri na nagkakawalwalan, nawawalwalan kita din Oo, sexy na yan. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Wow, may pa yes, ma'am siya. Ayaw lang kay nakakahiya naman. Yes, ma'am. Oo, sexy na. Sexy duro, sexy ko din duro. Pastilan. Kasiksit aton host. Siksik na kalansay. Balitaw, salamat koan. Versky Hub, salamat sa imo. Pagbalik nga niya akon. Ayan, may dakita nga na. Dahil siya lala, Bifax, si ang Bisaya sa Alemania, nag-BG. Si Gerson Jackson Vlogs, andyan din. Ayan, si The Mara for Girls. If you're not connected to the Marlatan,
Nag-BG-BG sila lahat dyan. Si Kurot at Pulburon, si Candice Catin, andyan din si Candice Catin. Natutuwa talaga ako sa accent ng mga waray. Haha, parang sinanay lang sa kalula ko. Natutuwa ka? Kakatuwa ba? Ayan, si Verky Hub ay waray-waray din. Asya nga nag-iistorya gihapon kami waray kay waray-waray gihapituhiya. The Mother of Four Girls, balikan po kita, sabi ni Jerson Jackson. Pahag mga guys, ayan, ihag natin si mahalin natin si Veraki Hub. Naghahanap siya ng kamahalan dyan. Ang Bisaya sa Alemania, guys, patuldok lang siya. Andyan lang si Bisaya sa Alemania, guys. If you are not connected to Bisaya, ayan, unahan natin sila, guys. Nandyan lang yan sila sa taas. Jerson Jackson, ang tapang kasi ng dating, haha. Ganon ba yon? Matapang pero sweet. Just kidding. Makikipagkaibigan sa inyo. Ayan, kaibiganin nyo na siya. Guys, unahan natin si Jerson Jackson Vlogs. Siya ay legit din. Ayan, guys, nag-BG-BG yung iba dyan. Andyan si Shalala B. Fox. Si Ang Bisaya sa Alemania. Sino pa ba yun? Si Cathy Cotton. Si Cathy Cotton. Sino pa ba? Si Marla Tan, si The Mother of Four Girls. Naara sila diha. Veraki Hub, nahag ko na po yan siya si Alemania. Tapos na kaibigan mo na pala siya. Sige, Jerson Jackson, yay, ha ha ha. Si nanay, di naman sweet. Madalas masungit. Hoy, wag kang maingay. Ganyan kaya yung anak ko, Jerson Jackson. Magsabihin lang niya palagi na ako daw kuno palagi kay nagsumisigaw sa kanya. Hindi ko naman siya sinisigawan. Ganun lang talaga yung boses ko. Ayan guys, ungo ako. Hello host. Ayan, ungo. Ungo ako. Ungo ako. Hindi ako ungo. Hello, Jerson Jackson Vlogs. Dikitan nyo na po ako, sabi ni Jerson Jackson. Ayan, puntahan natin si Jerson Jackson, guys. Ungo ako, thumbs up na ho. Salamat. Hindi naman ako ungo. Ungo ako. Sorry. Natawa ko sa pangalan mo. Ungo ako. Hello, hello sa'yo. Ungo ako. Salamat sa patamsak dyan. Ayan, Jerson Jackson, yung accent namin talaga, kahit hindi ka sumisigaw, para ka nang sumisigaw. Kaya yung sabi, palaging galit, yun ang pero hindi naman, malakas lang talaga boses namin. I feel your son, daughter, ganyan din ako noong bata. Oo, palagi ko daw siya sinisigawan, kaya umiiyak siya palagi pag parang pasigaw palagi yung ko sa kanya, pakipag-usap, sabi niya, Mama, bakit ka sumisigaw? Tagalogin na lang natin para di makaintindihan dito. So, ayan, ganyan siya palagi. Sabi niya, masusumbong kita kay daddy. Ganyan, isusumbong kita kay daddy. You always sumisigaw on me. Screaming. Always screaming on me. Ganyan lang siya. Tapos sabi ko, hindi naman ako sumisigaw sa'yo. Hindi naman kita sinisigawan. Kugtong TV, guys. Andyan pa si Kugtong TV. Tumatawa pa si Kugtong TV. Kaya andyan si Ungo ako. Si Ungo ako at si Kugtong TV. Ewan ko kung mag-isa lang ba siyan sila. Jerson Jackson, ikaw pumunta sa akin kasi no activity ka. Ha? Meron siya. Pumunta ka sa kanyang mga videos. Doon ka sa kanyang channel. Punta ka sa videos. Doon mo makikita yan, Veraki Hub. Jerson Jackson, may vids ako dyan, sir. Ungo ako, nood pa po. Ungo ako, di ako ungo. Ang sa maning ungo ako. Kung tong TV, dikitan mo na ako, mag-iwan ka lang ng bakas, sabi ni Veraki Hub. The Mother of Four Girls, oo, dito. Ayan, nandyan pa si The Mother of Four Girls. What you want? Why you're sad?
Ungo ako, hello sa lahat everyone. Ungo ako. Ungo ako, hello sa lahat everyone daw. Sabi ni Ungo ako. The mother for girls, Baraki, shout out to you. Ayan, si Baraki ay isang waray-waray din yan. The mother for girls. Waray-waray, liwat ito hiya. Salamat iyo pagkanhi ha. Salamat sa inyong tanan. Gerson Jokson, taga saan yung nanay mo ba? Waray-waray ba nanay mo? Taga saan siya? Salamat sa inyong lahat. Nandyan si ang Bisaya sa Alimanya, si Shalala Bifax, si sino pa? Kurot and Polboron. Thank you. Marla Tan, the mother of four girls. Ungo ako host, paki-thumbs up naman habahay ko baga bago pa po ako. Thumbs upan kita. Sige nga, thumbs upan kita. Nasaan ka ba? Nasaan ang liwanag? Ungo ako. Tingnan natin ungo ako ha. Hindi naman kasi ang mga baby out there, puntahan nyo ako. Ayan. Puntahan natin si Ungo ako, guys. Puntahan natin si Ungo ako. Ayan, si Ungo ako. Alimanya dito lang. Salamat ang Bisaya sa Alimanya ay andyan lang, guys. Ay, wala pa talaga siya. Bagong-bago si Ungo ako. Ayan, i-thumbs up kita, Ungo ako. Wala ka pa kasing tao. Ba't wala ka pang ginawang palabas dyan? Salamat ang Bisaya sa Alimanya ha. Dako jud na nga tabang nako sa akong oras. Salamat. Ayan, natamsak na kita. Kuan, ungo ako. Pastilan ng imungalan ba? Sama ng ngalan ni mga ungo ako. Excuse me guys, I need water. Thank you everyone sa mga nag-BG dyan. Shout out to everyone. Thank you ninyo. Maraming Bariki, haha, salamat the mother of four girls. Ayan. Oo, ato na lang. Ay, pusang gala. Kadtuan na to, nitira mga balay. Salamat, Bariki, ha. Thank you sa lahat ninyo. Ungo ako, salamat ho so much. You're welcome Ungo ako. Ayan guys, puntahan natin si Ungo ako. Kaka-start lang daw niya. Ayan yung niya. Wala pa siyang banana guys. Wala pa din siyang palabas. Si Ungo ako ay kaka-start lang daw niya. Ungo. Mahimuot gud ko anang imo Ungo ako oy. Ungo ako Bisaya ba ka? Bisaya ka? Or ikaw ni Brother Koy? Brother Koy, ikaw ba ni? Tuyang ra ka diha, Brother Koy, ha? Magkuan ta, tubig ta kay kapoy og storya dere. Kuan ba ako? Buffering ba ako, guys? Kaya ang akong cellphone, nagkuan lagi ni. Blurry ba? Blurry kayo. Miss Wa, hello host. Naapa ko din. Salamat, Miss Cebu City. Thank you, Miss Cebu City, ha? Thank you, Miss Cebu City. Thank you. Salamat. Salamat, Miss Cebu City, Marlatan. Thank you. Ungo ako. Ayan, guys, if you are not connected to Ungo ako, ayan, puntahan natin si Ungo ako. Bago daw siya dito sa ating, sa ating YT world. Grabihan ng Ungo ako, oy. Ako man good, ako man jud. Don't play with the charger, JP.
Thank you sa 5 million dyan. Maraming salamat, guys. Oh, see, that's what I told you. It's the charger. Don't cry now. Don't cry now. You did it yourself. You did it yourself. Don't do it. Don't cry now. You want mango? Okay, I gonna cut the mango, okay? No, I'm going to get the mango. I gonna cut the mango. Ungo ako, salamat host so much. Maglagay po ako ng palabas bukas host para may manood host. Sige, ano, ungo ako. Salamat. Not dangerous one. No, you cannot cut it without dangerous one. You cannot cut it without dangerous one, my goodness. Stop screaming. You keep screaming. Here. Dangerous one. You cannot cut it with that. I'm telling you, you need mama's help. Stop screaming. Hay, salamat po ungo ako ha. Jakitan ko no kita ungo ako. Ungo ako, jakitan taka. Sleep na mi Madam Host. Salamat. Ano ha? Veraki Hub. Sige, good night sa iyo. Good night na sa iyo. Ayan, busy na. Isend dato ning ano. Ay, pusang gala. Uy, you cannot cut it like that. Let me cut it for you. You cannot cut it like that, Chichi. You just smashing it. You can cut the inside now. Like this. Picture spoon. You need a spoon? Hoy, salamat sa inyo ha. Miss Cebu City. Ayan, si Miss Cebu City, patuldok. Salamat sa patuldok, Miss Cebu. Nana ka sa imong trabaho, Miss Cebu City. Naa ka na sa imong trabaho. Wala na lagi kaning tubag nako, Miss Cebu City. Wala na lagi ko nimo tubag ah. Nagtampo ka sa ako ah. Mama, Yes. milk. Yes, sir. Wait a minute. Mama, look. Ang Bisaya sa Alemanya, hello. Yan, good siya. Salamat ang Bisaya sa Alemanya ha, sa imong pag-BG diha. Thank you. Tagpakil. Thank you. Ang babait ninyo. Nga untag mangga guys. Matanggal atong lipstick ay. Aslom man di ay. Ha? Aslom man di ay ning kuan oy. Ha? Aslom ang mangga. Makayam itani. ang mangga ba makayam. Sour. I know them are sour. Nga untag mangga guys, aslom kayo. Salamat sa inyong tanan diha guys ha. Lalo na sa mga nag-BG diha. Maraming salamat sa inyong pag-BG. JP, can you turn it down?
No. Madto na lang ta sa... Hello naman sa lahat dyan. Pasukin niyo po bahay ko kasi bago lang ako. Ayan, bago lang. There. Okay. Pasukin daw natin ang bahay ni ang ungo ako. Pasukin natin ang bahay niya. Ayan, guys. Ang ingay talaga ng ng anak ko. GP, can you put your headset, please? No. I'm doing live stream so they can hear it. Please. You like that song? I know. Please. Please. I'm going to eat my breakfast first. But you need to put this on, okay? Salamat ninyo ha. Ungo ako. Unsa man ako? Ikaw panguna sa ilaha. Oy, di di man gud ta ani makaplis sa ilaha. Ikaw panguna sa ilaha para makadaghan ka. Para makadaghan pud kag kuan diha tao. Aslom kayo. Tanggal ato lipstick ani. Salamat the mother for girls. Thank you nimo Miss Wamarlatan. Aslom lang kuan mangga. Miss Cebu City na anak ka na sa imong trabaho. Di na lagi ko nimo pansinon. Miss Cebu City, di na lagi ko nimo pansinon. Na ako'y nabuhat nga maot nimo. Di na lagi ko nimo anuhon. Asihon ron. What's wrong, Miss Cebu City? What happened? Na ako'y gibuhat. Lister, hello guys. Shout out Tamsakdan. Salamat Lister ha. Thank you. Wala pa host, padung pa lang. Wala pa di ka sa trabaho, padung pa lang. Lister Ombrog, thank you. Thank you for coming to my live stream. Lister, thank you sa iyo ha. Wala pa'y tao diri. Naman sa ibaw si Viraki. Si Viraki isang waray-waray pod. Lister Ombrog vlog. Si Viraki ay isang waray-waray. Ayan. Andyan si Bisaya sa Alimanya. Andyan din si Shalala Bifax. Nagaano man kamo yan na aade. Nagla-live stream. A little bit naughty. Okay. Ayan guys, puntahan natin si Lister. Ilan na ba si Lister? Damo na mo na isda, Lister. Damo na mo na isda. Ayan, naka-grade 5 na pala si Malapit na siya mag-grade 6. Ayan, mag-grade 6 na. Pangisda pa kuan. Okay. Don't you cry now. What's on your mango? Where? Why aren't there? Where?
Different there. I don't know what did you do with it. Oh, I'm nothing. nothing. Thank you. Padikit guys, sabi ni Lister Ombrog. Ayan, puntahan natin si Lister Ombrog guys. Salamat sa ano, tamsak. Tamsak naman tayo dyan sa mga di pa nakakatamsak. Malapit pa host bahay ko. Maliit, maliit. Lalaki din yan. Unahin mo yung WH mo kasi ang isda, darating din yan. Sa akin, inuna ko yung WH ko. Tapos, minsan, pag mag-LS ako ngayon, bukas mangisda ako before ako mag-LS. Tapos, mag-LS na naman ako. Tapos, kinabukasan na naman, mangisda naman ako before ako mag-LS. Ganun lang ginawa ko. Kasi, mahirap kunin yung madugay kuhaon ang oras kaysahan saging. Mas makurit oras kaysa saging. Kaya, kung pwede nimo dunganon, dungana god na. It akon saging nganit akon oras, pareho lahira nga duha. Kaya akon man gindungan. Ayaw anay guys ha. Wait na. Nakakuan ay. Ayan. Salamat sa 5 milyon dyan ha. Maraming salamat sa inyo guys. Maraming salamat. Wait lang. Mag-send pa tayo. Iko ang kita. I-play ko ikaw Lister Ombrog. Hello sa lahat. Ayan, sabi, guys, puntahan natin si Lister Ombrog at si Ungo Ako. Ayan, si Ungo Ako, kaka-start lang daw niya. Bukas pa siya maglagay ng palabas. Ilista ko muna kayo, guys, para mamaya ako mag-play kasi maghina yung internet ko pag mag-play ako sa inyo. Host, isa pa ang banana ko. Ako pa lang ata yan eh. Ayan, guys, puntahan natin si Ungo Ako, puntahan natin siya. Lister Ombrog, baka pwede natin puntahan si Ungo Ako. Damarag for Girls, Miss Cebu City, puntahan natin si Ungo Ako. Please. Manglista ta diri. Manglista tayo dito. Ayan. Dito pa. Salamat. Damara for Girls, puntahan natin si si Ungo Ako kay usa pa lang kuno iyang Salamat host. Di ko ma-please na yan sila Ungo Ako. Kung gusto nimo unahi sila tapos mag-iwan ka lang ng bakas sa bahay nila para mabalikan ka nila. Kasi tawag nito yung iba busy tapos babalikan ka na lang yan nila. Nag-BG sila lahat dyan. Hello sa 6 na milyon dyan. Maraming salamat sa inyo. Ungo Ako, magsipag ka dyan. Mga will ka, bisag kuan lang. Kahit, tawag nito, kahit tamban lang, mabingwit mo dyan, hindi bangus, okay lang yan. Salamat. Nag-ilis ka di ay kuan? Nag-ilis ka ngayon kanina, Lister? Waray gudak pakakadto ni mo balay. Lister Ombrog, nag-ilis ka ngayon kanina. Waray pakakadto, buwas na la.
Buwas na la kita kakadtoon. Salamat sa mga nagkuandida ha. Mga nag-BG diyan. Maraming salamat ninyo. Ingay jud akong ano eh. Ako anak sa bakayo. Sa bakayo. GP, can you put your headphone? Thank you sa lahat na nandyan. Ungo ako. Kumusta man ikaw? Taga saan ka? Taga saan ka? Ungo ako. Ungo ako. Ungo ako. Ayan, taga-asa ka. Ngaon na lang tao eh. Sa mga nag-BG diha, salamat ninyo tanan ha. May bagong ano si Shalala. Panoorin ko yan Shalala. Mamaya niya. May bago kang upload. Panoorin ko yan unya. Guman sa akong LS. Salamat ninyo ha. Nag-uwan na sad. Uy, ako internet hinay na pud ni. Nag-uwan. Guys, I am buffering in there. Nag-buffering ko. Tugno man, uy. Mag-heater ta. Lilipat tayo dito, guys. Lilipat tayo dito. Ayan, lipat tayo dito. Ayan. Lipat tayo dito, guys. Ayan, mas maganda yung ano. Uy, kaisapin nyo ako, guys. Ayan, usap-usap tayo. Mga palangging. Mga sangkay. Hain naman kang mga sangkay. Usap tayo mga sangkay. Diha, sangkay.
Lipat tayo dito kasi yung anak ko ang ingay. Ang ingay-ingay niya doon. Kinsa siya. Renate Jacob presents what I want bigyan ako. Renate Jacobson. Hello sa iyo. Salamat Renate Jacobson for coming to my live streaming. Miss Cebu City, salamat si Marla ha. Thank you sa iyo. Salamat Renate Jacobson for coming to my live stream. Salamat sa pa-BG dyan. Maraming salamat. Ayan. Ba't ang dilim? Ang dilim ng kapalaran. Wait lang guys. Buksan natin ilaw para di madilim. Ang dilim-dilim. Ayan. Madilim pa ba? Okay na siguro. Ayan, medyo maganda-ganda na yung ating kuan. Ang ating tawag nito. Nag-buffering ko, guys. I am buffering ba? Tugnaw man, oy. Mag-jacket ta, guys. Mag-jacket ta. Tugnaw man tayo. Uy, naamay purpose nagkuan, nagpakita sa iyang Salamat sa mga nag-BG dyan, ha? Salamat ninyo tanan. Tan-out ta diri. Dahil sa pag-ibig na tumis, tiis ng dasal, magmahus, ang puso, hindi pumasa. Ayan, ito. Salamat Miss Cebu City sa ano ha, tuldok-tuldok diha. Mingaw man kayo ni oy. Mingaw kayo akong live stream always mingaw. Sabi ay napabayaan. Meron pala.
Ay, may pa siguro katulugan nato ni ay magligid-ligid ta diri. Lami siguro ni magligid-ligid ra. Sandali lang, teka lang, bakit pa ganyan? Bakit pa ganito ang nararamdaman ko sa iyo? Di naman ako ang pag-ibig mo. Magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating dahil hit pa sa aking paningin. Itatago na lang ang damdamin ko na mapansin mo. Thank you everyone sa BG, sa pa-BG ninyo. Salamat. Tuldok-tuldok. Miswa, salamat miswa sa patuldok. Katawa. Ano ni? Mapansin mo. Way tawo, guys. Asa naman mo? Oy, panulod na mo diha. Kinsa man ang nag-thumbs up diha. Salamat sa mga pa-thumbs up ninyo, ha? Itatago na lang ang damdamin ko. Mapansin. Why the crap my weight? Go. Here, come on. Ayan. Ha, unsa? Unsa?
Go. Why blood in the window? I don't know. Ow! What? You smushed my finger. Ow! You silly. Look. What? Did you go pee already? Go pee. Okay, go pee. Come here. I'm not gonna pee. Go. Come here. That's $20. Arti ya akong anak ay. Arti kay ning akong anak. Salamat sa mga nag-BG dyan. Thank you very much sa inyo. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Sana pakinggan. Nararamdaman ko. Sana'y di na magising kung nangangarap din. At kung kulay na makulay dahil. Thank you sa mga pa-BG dyan. Maraming salamat ninyo tanan. Thank you sa inyo. Hello. Wala. Napansin mo. Tamsak dan. Salamat salamat the Emilien Quilla vlog. Salamat po sa pagpunta. Salamat. Buti at iwan ko. Bakit na nakaakyat ka na? Nakapasok ka rin? Okay na siya? Nakapasok ka? Makita mo na ako or naririnig mo na ako? Sa 5 milyon dyan, maraming salamat po sa inyo. Sa 5 milyon, thank you very much. Sa 14 na tamsak. Ayan guys, may 14 na tamsak tayo. Maraming salamat sa 14 na tamsak. Maraming salamat po ninyong tanan. Sana'y di na magising. Nakapasok. Makaano ka na, Sis Emilien Quilla? Nakaano na ka sa tawag nito? Kasulod na ka na ako? Miswa, salamat Miswa ha. Ang ano mang upat raman ang akong tawod diha nga naaman mo si The Mother for Girls na apod ikaw ug ako. Kinsa man na wala man na may mga biji-biji. Nangawala man ang mga nag-biji diha. Yes. I love you too, JP.
Friends. Sana'y di na magising kung nangangahindi. Miss Wa, thank you sa 6 na milyon dyan. Thank you very much sa inyo. Ayan, kausapin nyo ako. Guys, if you are there, kausapin nyo naman ako. Uy, ako bang kuan ba? Ang akong agtang, sinaw kaayo. GP, you stinker. Stop saying stinker. Stop laughing. I'm not laughing. Why are you laughing? I don't know. Hello. Tawag nito. Taas nga paa. Ayan, taas. Miswa, mawala na ni ang Miswa host kay malakaw nako taod-taod wala na wifi ang isa ka phone pero try nako sa work connect nako wifi dito. Pero watch kita sa Miss Cebu City host guwapa. Salamat ah. Salamat Miswa. Thank you Miswa Marlatan. Thank you. Candyman. Ayan. Ayan, may nandyan si Miss Cebu City. Thank you sa inyo. Mabuhay kayong lahat. Let me get my Akong ang kulay ng ulan ang tatahakin. Minsan ay nadarpa, minsan din ay luluha. Di ka na pagkat sa buhay ko may nagmamahal pa rin. Iingatan ka aanggan sa puso ko ikaw. Uy, salamat sa inyo tanan diha. Thank you ninyo. Thank you very much. Ayan guys, salamat ninyo tanan. Salamat. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Sana'y di na magising kung nangangarap lang. At kung ang tunay na makulay ang Rinette Jackson. Thank you, Rinette. Thank you. Salamat sa iyo. Maraming salamat. Ayan, Rinette Jackson, present ko, no? Taas ang kamay. Taas ang kamay. Iwagayway. Maraming salamat ninyo diha. Sa 6 na milyon dyan, maraming salamat ninyo. Maraming salamat. Salamat everyone. Ayan, guys. Why you wear diapers, Mama? Tinatanong ako ng anak ko why I'm wearing diapers. Hindi pala yung diapers. Kabuing bata. Katawa ka sa ako, anak ko. Mahimot man taning bata eh. Daghan may pangutana. Mama, why you wear diapers? Because it's mama's thing. Not your thing. It's mama's thing. Look at
that babies wear diapers at all. Only babies wearing diapers? Not you. Not me. Mama wear diapers too. No, you're not wear diapers. I'm going to put on you tail. Put you on tail. No. Okay, go watch your shoe. I'm going to go. Policeman, I'll call you. Don't touch it. Don't touch it. You're gonna fall off the... Better you on tail. Okay, no. No. Ang maning bata. Sana'y di na magising kung nangangarap. Salamat ninyo na mga nag-DG di hatanan. Thank you, thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Inday, inday, nakain ka. Han kasunog, hanmoni ka. Pito katuig, waray kita. Ang kan inday sa ginapusog. Mama, Yes, I'll draw X. just draw X. Go get your pencil. Aray ko, sakit na ka. No, I do. Pencil gone. You bring that here. What pencil? Sana ay maabot ang langit. Huwag kang mag-alala. Di ko ipipit sa'yo. Kahit malipat ang inis ko'y tulad ka sa'yo. Mabuti pang humingi, pero salamat muling nagtagpo. Hello sa 6 na milyon. Salamat sa patambay ninyo dyan. Shoutouts to everyone. Shout out to everyone. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan guys. Damara for girls, napakadiha. Katulugon naman taaning atong we are already sleepy.
La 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 la. The winds blow, the cradle What are roll. the numbers? Mama, look. Good job. What? Yeah, I see it. Uy, thank you ninyo tanan. I need newspaper. Okay. I want It's right there. Papa Jong, thank you Papa Jong. Papa Jong, good morning. Anong oras na dyan, Papa Jong? Alas 2. Alas 3 pa lang dyan. Bakit gising ka na, Papa Jong? Yeah. I need Okay. other pencil. Oh, No, I need other okay. pencil. I'll put it here in the top so you can write there. That's going right now. No, it don't. You still have a lot of it here. It's not gonna run out. Bakit gising ka na, Papa Gong? Support you po. Ni Papa Jong. Thank you, thank you. Thumbs up naman tayo dyan, Papa Jong. Para dyan sa pa-support mo. Thank you sa 7 million nandyan. Maraming salamat. Ayan, nag-biji-biji lang sila tanan diha. Wakoy kastorya dere. Nag-biji sila. Wala na nang type. Wala nag-type. Ayan. Biji na lang. Yes. Look, this awesome pencil. Mhm. Look, just get out and in. Good job. The first, just Get out. and in. Mhm. Thank you, Papa Jong. Wala lagi ka nag-LS ganiha. Look at this. Get Ah. out and in. Look at this. Aha. Get out and in. Papa Jong, wala lagi ka nag-LS ganiha. Salamat sa patamsak ha. Thank you. Sa 15 patamsak dyan at sa 6 na nanonood. Ayan, maraming salamat po. Thank you sa inyong lahat. Antok ako. Tulog balik, Papa Jong. Tulog balik ay. Salamat dito pa Miswa. Salamat Miswa. Kani ba ka pa? Kanina ka pa? Wala. Aw kanina pa ala nakaduhan ako ka oras Papa Jong. Miss Cebu City na apalagi ka diha. Salamat Miss Wag Cebu City. Salamat. Papa Jong, ganiha pa ko. Wala lagi ka nag-LS ganiha. Wala ko nakakita nimo nag-LS ka. Inantok ako kaya di ako LS. Kaya pala inantok ka, antok ako. Kaya pala antok ako. Kaya pala, ayun. Anong oras na ba dyan? Alas 4 pa lang ng madaling araw, di ba? Or alas 3?
Miss Cebu, hi, sabi ni Papa Jong, miss you. Ayan, miss you daw. Opo, opo, opo kadiharon. Naapay pa upo ay. Opo or miswa? Miswa na ay upo. Na ay pa upo si miswa. 4:30. Ayan pala, oo, madaling araw, 4:30. Kaya pala gising na tong in-law ko. Gising na pala to siya. Ang bilis magising. Just now lang nakapost dahil sa Facebook. Ay, alas 4 pa lang di ay. Ayan guys, salamat sa mga nag-BG Jida. Nag-BG dyan. Maraming salamat sa mga pa-BG ninyo. Wala ko ibasahon. Kay wala man mo nagsuwat. Salamat sa 6 na milyon dyan ha. Maraming salamat ninyo tanan. Ayan guys. Kung baka hindi kayo baka di nyo pa kaibiganin nyo na si Papa Jong. Nag-ILS din yan. Sa mga di pa niya kaibigan na cute kayo ning akong anakers ay. Salamat Papa Jong. Naana sad kay trabaho karon. Salamat ha kay nakani jud ka sa akong live stream. Nakaabot jud ka. May kay ang akong internet ba wala nagbinuang. Kung mag-BG ang tao, katulugon ko. Kung mag-BG ang tao, katulugon ko. Katulugon dito ko. Mao lagi, kaya di naman sila musuwat. Wala na tayo ka-istorya, matulog na lang. Kaya mag-BG. Kung sa man pagkuan, mag-BG raman pod sila. So, katulog na lang, BG raman pod. BG na lang. Diha na lang mo, BG na lang mo diha. Kaya tulog pod ko. Ana ba? BG na lang pod na, Papa Jong. Pag mag-LS ka, mag-BG na lang ka. I mean, silent na lang ba? Mag-selfie ko no ta, kay gwapa man ko karon. Karon radi ay ito, no? Wala lagi light. Pangit kayo ba? Muposa ta. Ayan, kaselfie na ta. Okay lang kung may background ko budot sa gwapa man jud ka. Na, gwapa jud ha. Gwapa sa pag. Karon raning gwapa. Bate. Otro, bate kayo. Otro. Wala, magkuan na lang ka, magtawag magpabudot sang di ay ka. Tuara, nag-stack up ang akong kuan. Ha. Katawa. Selfiehan na lang nato, oy. Muni na ko. Hoy, really? Are you serious? Di gani. Congratulations, muni na ka. Di gani, tinuod. Tanggalo na to ato sa amin, magkuan ta, mag-selfie ba? Mag-selfie tagbay sa amin. Oy, mag-blurry lagi ni siya, mag-reconnecting pag mag-selfie ko. Pag mag-selfie ko, so wayan na ako, balik ka, mag-reconnecting na sa naklaro tayo. Mag-reconnecting na sa tanawa. I don't know. It's right there. I'm gonna give it to you. There's 1, 2, 3, 5. Here. Pencil. You stay there. Mag-reconnect. Okay. Yeah. This don't work not anymore. Salamat sa inyong pa-BG diha ha, kay mag-selfie sa
Tiguwang na jud tagnaw ba. Daghan na mag-wrinkles. Uy, wrinkles sa man ni akong maong. Nag-reconnecting dahil sa flash po, lalo na malapit ang wifi. Mao ba di ay? Wala man to flash. Lalo man nag-reconnecting, wala man to flash. Kasi di na lang tani mag-selfie, mag-reconnecting lagi siya. I got 100 pencil at yours. Really? Dagko ba yata guy bags? Uy, sa manin. Maka bags man dining ko Whitey World. Maka bags si Whitey World. Mao di ay napapadyo. Mag-reconnecting siya pag flash nimo. Sige pa, selfie pa more. Wait lang sa kay madto sa ko sa Here. okay. Minsan ay nadarapa. Also, when you didn't put my hand out. Okay. I'm not going to put me Minsan right now. din ay luluha. Manindig. I don't know. I'm not here. What is the what you look for? Wanna put me or not? Put me right now. Where is it? I don't know. What kind? Wanna have blue and red? Salamat sa inyong mga pabiji And diha my ha. home. Thank you sa mga nagbibiji-biji. Mama, and my home. Where is it? I don't know. Here it is. BJ sa ko ha mag I find it here. okay. Mag-BJ ka maghugas ako. That hurts. Don't you do that then. He said ko nag-hurt, okay? Yeah. I'm big boy. Use this one. Yeah. Malubat na yung akong laptop niya. Sige Papa Jong, salamat hugas plato ha. Wala na di ay kataga-hugas diha. Miss Cebu City, salamat. Thank you Miss Cebu City. Ayan, naglugay ta kay batik kayo ang atong puan. Batik kayo atong buhok. Lugayon nato ni. Lugawon nato ni. Lugawon. Halina. Hindi ko kakita. Gihimog sa amin ang laptop ay. Bati dyan. Gihimog sa amin ang laptop. Way klaro ning host no. Salamat sa 16 na pa-thumbs up dyan. Practice na imo anak og Bisaya. Lagi kamao naman na siya Bisaya. GP. Si kamao ko mo Bisaya. Si ka ma o ko mo di saya. Kamao ko mo Bisaya. Crisilda, hello Sisi. Good evening to you. Ayan, I'm here now. Salamat Sisi Crisilda.
Crisilda Digamo. Thank you for coming to my live stream. Ayan. Rinette Jack need to exit now. Host till next time ulit. Salamat Rinette Jacobson. Thank you Rinette. Maraming salamat sa pag-stay sa aking live streaming. Kinsa na si Miss Cebu. Si Marlatan na siya. Si Marlatan, si Miss Cebu, Papa Jong. Ayan. Tawag ani. Hahaha, katawa siya. Ay, katawa man ka, Papa Jong. Thank you, Criselda. Big shout out to all. Ayan, shout out daw sa everyone in here. Ayan, sabi ni Criselda Digamo. If everyone's still there, maraming salamat sa inyong pag-BG dyan. Ayan, yung ating itaas natin ang aking camera. Hindi makita ang ating malapad nga noo. Ang ating malapad na noo ay hindi makita. Ayan, ipakita natin ang ating malapad na noo, pati ang malapad na ilong. Pakita natin ang ating malapad na noo at ilong. Ha ha ha. Katawa siya. Katawa ka lagi, sis, di ha. Ang ating ilong, oh, lapad ka. Lapad kayo tong ilong ba? Nahapla nga palaak sa lubi. Ang palak sa lube, nahapla doon sa ako ilong. Makatawa ko ni mo dahil. Katawa lagi ko. Silda, hi, sabi ni Papa Jong. Ayan, si Papa Jong, wala na naghugas ng plato. Kay namlingaw na siya, nahapla nga palak sa lubid diri. Hello daw sa iyo. Baka pwede natin puntahan si Papa Jong Crisilda. Si Crisilda is one of my fan, Papa Jong. Na anak ko'y fan diri sa Whitey World. Salamat Crisilda Digamo. Good job. You did a great job, boy. Maraming salamat. Miss Cebu City always. Ayan. Always. Ayan, yeah. Always taglapad og ilong, Miss Cebu City. Ayan. Papa Jong, nalingaw ko kay naigo ko. Naigo po na. Gihaplak ba? O, tanawa ko ilong. Gihaplak good na palak sa lugi. Hello, Papa Jong. Nice to meet you here. Angie's Vlog. Hello po, host. Hello, Angie's Vlog. Coming to my live streaming. Magkakilala pa lang tayo kanina. Angie's Vlog. Musta po, host? Ayan, okay lang, okay lang ako, Angie's Vlog. Dahil bago ka sa aking live stream, bibigyan kita ng jacket. Ayun. Maraming salamat, Angie's Vlog, for coming to my live stream today. Baka di pa kayo nakakatamsak dyan. Patamsak na naman tayo. Papa Jong, Crisil, ako no, Ayan, kinis ka na ni Papa Jong Crisilda. Ang noog, haplak jud. Unsa may Papa Jong. Crisilda, galing ako sa house mo, Papa Jong. Ayan. Dan like na. Oh, thank you. Thank you, Angie's Vlog. Thank you very much. You are welcome. Welcome to my live streaming. Guys, if you are not connected to Angie's Vlog, ayan, si Angie's Vlog ay bago sa ating bahay. Baka pwede natin siyang puntahan. At unahan nyo rin si The Mother of Four Girls and Marlatan. Andyan lang silang dalawa. Nag-BG sila. OMG, nga naman nangalok sa ako. Nangalok siya sa ako. Ingon manggod siya, Crisilda. Ana manggod ng kabasa, di ba? Di ba? Nanghalok siya nimo. Just kidding, bitaw, oy. Sakit kayo akong Salamat ha, Angie's Vlog, guys, is in the house. Ayan, si Angie's, welcome natin ng bonggang-bongga si Angie's Vlog sa ating malupit na maliit na bahay. Ayan, welcome natin ang ating bagong kaibigan na si Angie's Vlog. Di lang kasi ako nakatulog, host, kasi may nagwo-work dito sa building namin, kaya nga ako ngayong gabi sa work.
Kaya pala, nakarating ka dito. Nasaan ka ngayon, Angie's Vlog? Kaya pala naligaw ka dito sa aking live stream. Nasaan ka pala ngayon? Bakit di ka makatulog? Katawa jud ko. Dat sa imong balay sisi, diri sa imong balay sisi. Makatawa jud ka diri. Basta ako ka istorya, makatawa jud ka, pero pag boring lagi ang balay, boring pud mi diri oy. Makatulog tang ahak aning atong boring kayo nga white out. Basta naa ka diri, bibo kayo. Lalo kapag naka sa balay ni Papa Joe kay bibo. Haha, si host ng halok. Nagsulat rako. Si host ko no. Ako daw ko no nang halok. Kaya sulat rako. Angie's Vlog, andito sa Canada ako ngayon, host from Canada, guys. Baka pwede natin, malaking isda to si Angie. Pundahan natin. Pundahan natin. Lagyan natin ng punda si Angie's Vlog. Ang puntahan na himo ng punda to ara pataka ning host. Pataka sulti ning host. Salamat Angie. Puntahan natin si Angie's Vlog, guys. Ayan, Criselda Digamo, mao jud day. Kadagan man anang katawa ni mo Ate Criselda Digamo. Thank you very much sa inyong tambay dito sa live streaming. Maraming salamat sa lahat ng mga nandyan. Ayan, guys. If you are not connected to each other, connect lang tayo. Kaya naligaw ako ngayon sa LS mo, host. Maraming salamat at niligaw ka ng landas at nakapunta ka dito sa aking LS. Salamat sa kaligaw mo na nakapunta ka dito. Maraming salamat. Good morning naman di ay sa ibang na yun. Kaya naligaw ako ngayon dito sa aron malingaw. Aron malingaw ko diri sa imong balay dahil malingaw jud ka diri. Salamat kay naagud malingaw diri sa ako balay. Si Papa Jong, malingaw lagi siya diri sa ako balay si Ate Criselda Digamo, lagi ni siya diri sa ako balay basta dili lang boring na kay kastorya. Salamat. Ay, si Angie's pala, Tagalog pala to siya. Sorry Angie's ha, kasi nahihirapan talaga ako mag-Tagalog minsan. Nabubulol pa, di na nga marunong mag-English, di pa marunong mag-Tagalog na. Tuara. Patakalan ning inyong host ba? Sultig unsa. Salamat kayo ninyo diha ha. Salamat sa inyong lahat. Ayan. Miss, Derico. Here, salamat GBG. Salamat sa pabiji, Miss Cebu City. Miss Cebu City, maraming salamat sa pabiji. Ayan, ang atong ilong na naghaplak, klaro kayo ba? Dako kayo kog dagway dira sa camera. Makita gud ba? Makita kayo, may nalang unta patalikod bang camera kay para dili makita ang dagway. Unsahon kay nakatubang man ning atong dagway diha sa camera good. No? Patalikon kay wala may manulod kung patalik doon ang atong okay lang host, kasabot ko. Kasabot di ka Angie's Vlog. Salamat makasabot ka maayo kay mga bisdak manggod manulod diri sa ako. Usahay na naay mga Tagalog, mang layas lagi sila. Kay wala kasabot. Hi Angie's Vlog, may yakap na kita sa bahay mo. Ayan, Angie's Vlog, may yakap ka na daw ni Criselda. Hello sa walong mayon dyan. Maraming salamat. Ayan, magyakapan kayo para walang lamigin dahil dito ay malamig. Salamat everyone. Thank you sa inyong lahat. Angie, marami din ako kaibigan na Bisaya. Marami ka rin palang kaibigan na Bisaya. Ayan. Mga Bisaya, mga bisdak. Ayan. Maojud na day. Okay. Nahirapan talaga ako. Kasi ako Angie's Vlog,
excuse me. Ano ako, waray-waray ako, tapos napunta ako sa Amerika, naging Bisaya ko. So, ang waray-waray, wala pa man hapon ko hindi ko pa na siya nakalimang na ano na ba, nahaluan na yung salita ko, hindi na ako waray, bisdak na dahil. Sa man akong connection, oy. Na ano na, wala na bisdak na jud kayo. Kaya pagpunta ko dito sa Amerika, kuan pa yun. Ano pa yun? Tawag nito. Tagalog ko pumunta dito. Tagalog ako pumunta dito. Tapos ano, pag ilang buwan ata, 3 buwan, hala, kay mga Bisaya man ang mga tao dito. Mga Bisaya ba silang lahat? So, kunti lang yung Tagalog na nakakausap ko. Kaya naging Bisaya na rin ako. Asa na ba? Crisilda Digamo, hello po. Balik ako sa iyo, ma'am. Promise. Ayan. Naghalo na mga langwahe ni Muday. Oo, naghalo-halo na siya kasi nung una, Crisilda Digamo, hindi ako marunong magbisaya. Talagang ano lang, kamao ko, makasabot ko, pero dili ko kasulti. Kana bang maminaw ra ko, kana yung makikinig lang ako sa mga usap-usap nila, pinapakinggan ko lang, pero nakakaintindi ako sa kanila. Hindi ko siya mabigkas. Hala, after 3 months na makipagkaibigan dito sa mga ano dito, sa ibang bansa, naku, pagdating ng 3 months, ano na ako, bisdak na kayo. Wala na, yung waray-waray, pag tumatawag ako sa bahay namin, nagtatanong nanay ko kung anong ibig sabihin nun. Ay, hindi ko ma-explain kasi hindi ko na naalala kung anong ibig sabihin sa waray yun. Hindi ko alam, naghalo-halo na talaga. Yung dugo ang flat nga ilong to ang atong ilong nga nahapla. Oh, dugo jud. I really jud ko ana day bisag diri Arabic ang salita dito. Oo, mahirap talaga, makakatol ka sa imong ulo. Mangalot lang ka. Ayan. Candice Katin. Ayan, andito pa si Candice Katin, guys. Andyan pa si Candice Katin. Nagtuldok-tuldok si Candice. Salamat if hindi pa kayo kadikit ni Candice. Andyan pa si Candice. Matulog na Mrs. ha. Good night. Sige, good night. Good night, Candice Katin. Thank you sa pa-BG. Naka-BG lang mi host. Salamat, Candice Katin sa pa-BG ni mo ha. Thank you very much. Good night sa iyo. Sweet dreams. Sweat talaga ha. Sweat dream ha. Sweat. Ayaw agad ng pang-sweat ni mo. Sweet dream di ito. Dili sweat. Kabuang gud na. Ha. Karon kamao na mag-Arabic day. Maayo di ay na kay kamao ka da dili ko ana kay maoy. Bala na lang mo diya mag-Arabic kay basta ako English ra gud ko bisag patuyang ra ko English ingon parong grammar akong English bala mo diha. Kaintin kasabot man di mo ang akong English nga rong grammar intindihan na lang to basta mao na tong but ipasabot. Salamat sa inyong tanan. Sa hindi pa kaibigan ni Candice Katin, guys, kaibiganin na natin si Candice Katin. Ayan, matutulog na siya at sa kanila ay late night na ata. Hindi ko anong oras na yun. Karon ka maunak ko daw. Send ko na ba yun sa ano? Sana'y di na magising. True. Ha. Mao jud day ala kadagang kadagan man anang katawa ni mo te kadagan man ang iyong katawa te mga emoji ate. Dagan man kayo ng imong kuan diha pataw-taw. Ang ako ilong ba sige naman kung hisngok ani towel be. Yes. My whole Ethan going magic here. Good job. You know how to drawing? Let me see.
Salamat ninyong tanan diha, ha? Thank you. They're going to talk to me tomorrow. Oh my. Look, my son draw this. Don't touch the camera. My goodness, ang aking anak ay touch it. We're gonna show it to them. Look, he draw this one. Parang kalansay ba? E-turn. That's e-turn. And watch Ethan and draw him a magic here. Okay. Ikaw, tinuod man akong katawanan, malingaw lang ko diri sa I'm balay. flying this magic bench to a magic hero from Walmart. Look, a magic pencil from Walmart. Walmart. Okay. I'm sold it from Walmart. You saw it from Walmart. Yeah, with magic. Noon sa man umuulo do. Yun sa mananim. Something on my hair. Yeah, I know. There's something on your hair. It's sticky. What did you put in there? Candy. A candy. You put a candy on your hair. I think it's a mango. It's not a candy. It's thick. Why? I don't know. Yeah. Thank you everyone sa mga pa-BG. Mixi Busiti. Thank you. Candy. Ayan, nag-drawing ang aking anak. Drinawin na ako. Gibo ang imong anak. O, pareho sa inahan. Ano? Crisilda. Candy. Pareho sa inahan. Gibo kayo. Yes? Thanks, Candy. Thanks for candy. Thanks for candy. You give me candy, okay? Give me toys, okay? Okay, go ahead and go drawing. Good. I'm not going to score. Naliwat sa inahan. Naliwat jud na sa inahan. Naliwat ako adjud. Tinuod gyud na. Naliwat jud na sa sa I'm buying this from Walmart. I buy this from Walmart. I'm buying this from kuan Walmart. tabian ko. Uy, you gotta fall off my Pull laptop. off your camera. Oh yeah. Naliwat na siya sa inahan. Camera okay. Tabian kayo na siya. Mama, why you? Don't touch that camera. It's gonna fall off. Don't touch it either. I'm touching your DJ lang ko, host, ha? Try matulog kasi hapdi na talaga ng mata ko. GP, you gonna fall it off. Oh, my goodness. Your computer. Yeah, my computer. You move in here. You gonna fall. You gonna drop. I'm You going go. to get it. Yeah, you go write your name there. Uy. Hala. Hello? Giibanan lagi ng akong kuan. Salamat sa pa-BG Angie's vlog. Giibanan lagi ang akong tamsak. Naging 14 na lang. 17 naman ganiha. Naunsa man na. Oy, binuangan ko ninyo. I'm going to the and take it. Kasabot ra gud ko kinsay nagbawi diha sa ilang tamsak kay naagod ko putlan gud na akong kamot. There's a food tape. Putlan na akong kamot kinsay nagbawi diha sa tamsak ba. We're not dangerously. Sis out sa ko ha kay magpainom pa kog tambal sa akong alaga tiguwang lalaki si God bless you and have a nice day. Sige ano. Hala ka 13 na lang. Kinsa man na siya diha magpinang-iban oy. I need tea. Okay. Kinsa may mag-iban diha sa akong tamsak. Ang ingay kasi kaya di makatulog host. Kaya pala Papa Jong. Unsay I need the tea.
No, you cannot play with that. It's not toy. Ayan oh, iniptamsak. Ala, 12 na lang. Oh my goodness, who is playing with me? Hala, kinsa man na, 17 You naman need to. to play with me because I'm playing with you. Who is playing with me? I'm playing Naay nagkuha 17, 12 na lang ron. Hala, grabe mo ha. Kinsa ka ha to? Si Lolo ba to or kamo? Kinsa ba mo kuha sa akong kuan diha? Finger diha. Sa akong finger diha, kinsa may mo kuha? May klaro ng Lolo oh, kung si Lolo na. Host, control mo po ang emoji to or hindi pwedeng maraming emoji. Angie? Ayan, Crisilda, di daw pwede marami ang emoji. Kasi baka yan ang nagtatanggal ng ating tamsak. Naging 12 na lang ang ating tamsak ngayon. Yes, host. a beer. Hindi ko naman kasi alam yan. Ayan, bawal daw kuno yan maraming emoji. Yes, host. Ayan. Baka yun ang nagtanggal. Si Lolo siguro. Nagbawasan ng akong tamsak. Where my tea? It's in the refrigerator. Yes, I want to get it. Okay, be quiet. Where is it? I'm not gonna get it. Be quiet. I need my more. You cannot put the cheese in there. Why? Because that's not a cheese something. You put it like it's a garlic smasher. It's not jumping. Why? Just don't jump. Oo, host. Talaga, hindi ko alam yan, Sisi. WH pala. Pwede yan ma-delete, di ba? Pwede yan i-delete. I-delete ko nga yan. Pwede yan ma-delete. Okay lang sa'yo, Crisilda, i-delete ko. Yes po, ma'am. Bawal po yung madami emoji. Ano ha? Tawag nito. Pwede ko yan siya ma-delete. Angie's vlog. Or yung naglagay lang yan ang pwede. Okay, no, it's okay, Sisi. Okay, pwede po host. Pwede yan i-delete kasi baka yan ang nagtanggal sa aking 17 na yung tamsak ko kanina, naging 12. Iwan ko, hindi ko naman kasi alam eh. Okay lang, Crisilda, okay lang, i-delete ko lang. Hindi ko siya ma-delete. Hindi ko siya hindi ko siya ma-delete, guys. Hindi ko siya ma-delete. Hindi ko alam. 17, ma'am. No, 12 na lang, Papa Jong. 17 na to kanina. Send na ako nimo ha. Ning ubos jud siya. Nakita na ako to ganiha. Na paano ba? Paano ba? Diri na lang screenshot. Nagkuan siya, Papa Jong, naggamay. 17 to ganiha, tapos sis, alam mo, nag-loading ka dito. Nag-loading ako? It's, moderator mo din, host, pwede mag-delete. Yes, 12 na lang po. Oo, kaya nabawasan nga siya, Angie's vlog. Yes. Okay. I need Late. Yeah. Stop jumping, please. Stop jumping. I need slice. Slicer thing. That one. What slicer thing? What slicer thing? No, that one. That one. Which one? What slicer thing? It's on this. What slicer thing? There's no slicing thing in there. It's on this thing. Ow.
Hindi ko siya ma-delete, guys. Hindi ko siya ma-delete. Hindi ko alam bakit. I don't know why. Oh, naging 12 talaga, Papa Jong. I don't know why. Pwede paki-delete ng mga emoji. Kung pwede, tuyok man. Nagtuyok ko. Nagtuyok ko. Wala, bakit kaya? Bakit kaya to ibinawas yung 12? 5 yung binawas. Nagtuyok gyapon ko, Papa Jong. I-delete ba yung mga na may emoji ba, Papa Jong? Yung may mga emoji doon sa taas. Ang dami daw kasing emoji, sabi ni ni Angie's Vlog. Ayan, maraming emoji sa taas, kaya kailangan daw i-delete. Yung mga ni Crisilda. Okay lang naman daw sa kanya kahit delete, okay lang daw 'yun. Sisi, baka dito naglo-loading 'yan. Oo, siya. Okay na po, host. Okay na? Nag-loading ko kanina, di ko alam bakit. Papa Jong, pwede pa delete? Kasi di ko siya makuha. Hindi ko siya ma-delete. I don't know why. Kasi ninja ko to eh. Ninja pala yung gamit ko. Kung sino pwede mag-delete dyan, pwede pa delete lang. Hindi ko kasi alam na bawal pala yun. Sorry sa'yo, Crisilda. Sorry. Sorry, Sisi, ha? Pasensya na. Wala talaga akong pinagbabawal dito sa LS ko, pero bumaba talaga yung ko. Sorry guys, ha? Sorry. Papa Jong, pwede ikaw mag-delete atong mga emoji? Try ko mag-delete. Ayaw. Fish sticks. I don't know how to make a fish sticks. My goodness. I don't know. It's okay, Sisi. I understand. No. I feel sad, Crisilda. I feel sad talaga. Sorry talaga. Dito din pa rin, Sisi. Uy, Papa, delete ang maka-blue tapos blue din ako. Ang maka-delete ikaw, host, ang nagsulat. Yung nagsulat, Crisilda. Pwede ikaw mag-delete, sis, sa stop, be quiet. Pwede ikaw, sis, ang mag-delete sa mo, sa may mga... Don't do that. That's not nice. Sis, pwede ikaw mag-delete sa mo. Sorry, Crisilda, hindi ka mag-delete. Ginawa ko na, sis. Ginawa mo na. Salamat, sis, ha. Yung maraming emoji lang. Okay lang yung dalawa, isa. Pero yung marami daw, i-delete. Yun lang. Okay lang naman sa akin sana iyon, pero bawal daw eh. Hindi daw pwede. Be quiet, please. Why? Because you're too loud. Why? I'm too loud. I don't know why you're too loud. Basta you're too loud. Salamat, Crisilda, ha. Thank you for understanding, Crisilda. Sorry, B. Pwede po emoji 2 or 3 po. Wala problema. Ayan, pwede tulo lang. Wag lang yung marami. Salamat, Angie's Vlog. Salamat. Hindi ko talaga kasi nagbawas talaga siya yung thumbs up ko. Kanina kasi 17, binawasan ng 5. Hindi ko alam kung dahil doon or what. Pero okay lang yan, Crisilda. Sorry talaga, be. Hindi ko talaga, you are welcome. Kuan talaga, be. Pasensya na. I feel so sad talaga. Allow to emoji only. To emoji daw. Ayan. To emoji daw. Wag daw marami. Sorry guys, sorry ha. Okay, hindi ko talaga alam yung mga ganyan. Kasi ako I allow everything but nagkuhan talaga siya, nagbawas talaga siya. Try to understand me po. Salamat Angie's Vlog and Papa Jong, salamat. Maraming salamat ninyo. Okay lang naman yan, yung likes lang yung mabawas sa atin. Wag lang yung WH. Okay lang yung likes mabawas, wag lang yung oras natin. Ayan. Sisi, hangin ngayon, naglo-loading ka pa rin. Naglo-loading pa rin ako, Papa Jong, Angie's Vlog. Nagloading ako sa inyo.
Nag-loading ba ako? Kasi hindi ko siya makita. Ay, so tingnan natin. Hindi naman ako loading dito. Ay, salamat Crisilda sa pag-ano ha. Okay lang naman yung may isang emoji, wag lang daw yung marami. Okay lang yung isa, dalawa. No, you're fine. Sisihangin ngayon maglo-loading. Naglo-loading. Si Crisilda ata yung naglo-loading, hindi ata ako. Salamat ha. Salamat ninyo. Hindi ko, thank you, Angie's Vlog. Maraming salamat. Baka si Angie's Vlog, yung yung internet ata niya yung kasi mahangin daw. Maulan din dito. WH mo man, careful ka. Careful rin po. Ano ba ang WH Crisilda? Crisilda? Angie's Vlog. Okay, here. It's almost done. Ano ba dapat ingatan? Ano ba what you mean ingatan ko ang Paano ko may ingatan ang aking WH sis Crisilda, Angie's Vlog? Here. Put it back. Put that back. It's no use. Put it back in the drawer. Paano ba ingatan ang ating WH, Ma'am, Angie's Vlog? Paano ba natin ingatan ang ating WH? Interesting. Turuan mo nga ako sa tips. Here. Sa mga tips and mo. That's just like sugar. No. You do that. Goodness, ako anak. Salamat sa 7 million na andyan. Hello po sa lahat. Hello, Gwagi Wagi. Gwagi Wagi is in the house, guys. Salamat, Gwagi Wagi sa pagpunta sa akin. Thank you, Gwagi Wagi, guys. Si Gwagi Wagi ay nasa bahay. Tamsak tayo dyan. Patamsak tayo kay host para mabawi natin ang ating mabawi natin ang ating tinanggal ni Lolo. Maraming salamat sa inyo ha. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you very very much. Ayan. Paano Angie's Vlog? Paano ko ba iingatan ang aking oras? Paano ko siya maiingatan? Bigyan mo nga ako ng tip para hindi na so far hindi pa naman ako nababawasan pero we don't know about the future or what it's coming. Gwagi Wagi, kung ikaw Gwagi Wagi. Sugar. This sugar. Sugar. This sugar. That thing a sugar thing. Why does that make sugar? I don't know why it makes sugar. Hello everyone. Ayan. Nag-loading ba ako? Si Crisilda din na siya nakapasok kasi nag-loading siya. Nag-send siya sa akin ng Patamsak tayo guys dyan. Patamsak tayo sa bagong pasok. Ayan. Maraming salamat sa 8 milyon sa 8 milyon dyan, 6 na milyon. Thank you sa inyo. Gwagi Wagi, kumusta ka na? Gwagi Wagi, how are you? How are you? Kumusta ikaw? Ayan, sa mga nagbibigyan, maraming salamat sa inyo, guys. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong tanan. Ayan, guys. Maraming salamat ninyo tanan diha.
Oh, inantok na naman ako. Mama, look at me. You silly. Oh my goodness. Somebody shake the table. You shake the table, not somebody. Let me see first. Somebody. Somebody need it. Not me. It's not you. It's not me either. Can I eat this one? I'm ready finished with Hello. it. Gone. Okay. Hello sa 5 million dyan. Maraming salamat sa inyong lahat sa pag-BG-BG. Miss Cebu City, ayan, Marlatan, thank you. Thank you sa pag-BG-BG diha, Marlatan. Nag-unsa namang kakaron. Busy ka, Marlatan. Miss Wa, thank you. Nabawasan og 5 akong tamsak. Marlatan. Hindi 17 na to, nabawasan siya 5. Okay ra, basta ayaw lang ano. Trabaho, training lang gamay. Busy di ay si Marlatan, si busy. Salamat for give me your time, some of your time, ha. Even your busy. Hirap po kasi ipaliwanag, host, pag writing. Mahirap ipaliwanag pag writing. Yun nga lang, dapat kasi nakikipag-usap, no, face to face. Mahirap pala yun ipaliwanag. So, ano pa kailangan kong kailangan kong tawag nito, like emojis, bawal yan, di ba? Like mga na words, like yung ibang words din. Dapat mag-ano rin ako niyan, di ba? Tawag nito, mag-ingat din ako. Salamat sa inyong tanan, ha? They said ang capital letter daw po, hindi yan pwede daw, yung puro capital. Angie's vlog. Hindi daw rin pwede yung mahabang paliwanagan basta. Mahabang paliwanag basta avoid niyo po sa ngayon yan emoji na too much. Host, likes lang ang tinanggal sa'yo. Oo, likes, hindi naman po bawal yan, host. Hindi, kuan lang siya. Oo, likes yung kinuha sa akin. Nung una rin, alam mo, nakaano na ako, 20-something likes. Tapos bumaba siya, binawasan ako ng 10, naging 10 na lang. Parang 20-something na likes ata yung nakuha ko, tapos na nabawas din. Binawas din sa akin, pero yung yung oras ko hindi naman tinanggal. Yung lang, hindi naman nabawasan, yung lang, yung likes, yung kinuha sa akin. Yung likes lang. Buti 5 lang yung kinuha, hindi kinuha lahat. Pasalamat na rin, hindi kinuha lahat. Lang talaga. Kaya pala, unti-unti siya naging nakita ko yun 17, tapos naging siya, 14, tapos bumaba 13. Ngayon, 12 na lang yung natira. Capital letter, ma'am, is fine. Basta wag lang din lagi. Minsanan lang. Okay lang yun. Basta minsan lang. Kaya pala, hindi lang din hindi pa lagi siya. Basta sunod-sunod na, hindi na pwede yung ganon. Hindi ko naman alam yung mga ganyan. I mean, I just feel just let them feel free ba to comment ba kung anong gusto nila sabihin.
ayoko mag-ano na sabihin, bawal yan. Ayoko kasi masabi na, oy, bawal yan, yung mga ganyan-ganyan, bawal. Kasi ayoko ma-offend yung mga tao. Kaya panay ako sorry kay Crisilda kasi tawag nito, ayoko maka-offend ng tao. Ayoko yung ayoko ng ba sila, disappoint sila sa akin. Kasi, some people disappointed dahil sinabi mo yun sa kanila. We don't know what are they thinking or they na misunderstand you. Mama, come here. What is that? You eat real good, not like that, please. You're not a dog eating like that. Here. Use a spoon. Yan ang mahirap. Yes, host, wala naman problema, host. Oh. Kaya mahirap kasi yung magsasabi tayo, buti kung mga sikat tayo sabihin natin. Oy, 'di ba? Baka hindi na sila bumalik. Okay, you don't know naman kasi sa mga tao, hindi naman natin sila ma-please na pumunta sa ating bahay. 'Di ba? Kung ang tawag nito, ang gusto lang pumunta, but now you know it already, this result was lagi. Oo, yun na ang mahirap sabi minsan. Kasi hindi, parang, ba. Pero okay lang naman sa akin. It's fine. We still gonna earn it. Na lang ako, ayoko maka-offend ng tao. Yun lang ang ko. I don't want to offend anyone na nandito sa aking live streaming. Tapos, sabihin ko sa kanila, i-dislike nila. So, ganun talaga. Pero, okay lang naman sa akin din. Okay lang naman. Pero salamat sa salamat sa nimo Angie's vlog. Thank you. Buti na lang si Crisilda hindi siya na-offend. Ganyan din ako host noon pero may nag-warning din sa akin. Ganun pala yun. Na-warningan na rin. Oo, kasi feeling ko ba then WH ko nawala. Ay, ganun pala. Sa akin likes na nawawala sa akin hindi WH. Kaya kaya mahirap din. Sabihin. Pero kasi ako naisip ko kasi nga let them free. Let them free ba na kung nila, kung anong gustong isulat diyan, sulat kung anong gusto nilang ilagay diyan, pero nababawas talaga siya, hindi siya biro, totoo pala siya. So now I know na, pero I feel sad na ko kasi si Crisilda. I feel sad for her. Na ang dami niyan nilagay WH. Hindi ko rin naman alam at di niya alam. So, ayan. I feel sorry na lang. Tsaka host number avoided. Ang number din, okay lang naman kasi wala naman dito sa mga numero. Kaya ako hindi ko nag-ano ng numero din. Kasi may narinig din ako. Bawal daw ang numero. Ano daw ang numero? Excuse me. Tapos yung pagbanggit din daw, yung mga hindi pwedeng sabihin na salita. Yun daw. Yung ko. Hindi ko naman sila okay lang. Very much sa inyo. Ayan, nag-loading na naman tayo. Remember, imbis na number ang ilagay mo, i-words ang inilagay ko. Oo, yung ganun talaga. Ganun din ako mag-type, hindi yung numero yung inaano ko. Yung words talaga niya yung sinusulat ko. Kasi din yung meron daw basta ganun na yun. Kasi, salamat anong oras na yan sa'yo? Nag-loading na naman tayo. Ayun guys.
Salamat sa 6 na milyon dyan, ha? Thank you sa inyo lahat. Knowledge din po yan, host, para sa kanila din po ma-avoid po yan nila sa channel nila. Oo, tama ka talaga dyan, kasi nagsisimula pa rin din sila, tapos maano rin nila, naalam nila hindi pwede at pwede, di ba? Angie's Vlog. Tama yan. Salamat, Angie's Vlog. Maraming salamat. Joyce still here? Ay, salamat, Joyce. Bernstein. Bernstein. Salamat sa imong pabiji diha, ha? Maraming salamat sa imong pabiji. Ayan, Joyce Bernstein is still in the house. Salamat nimo. Ayan, guys, andyan pa pala si welcome host. Andyan pa pala si Joyce. Ako gusto ko lang salamat Joyce Brentsen. Salamat ninyo. Ayan guys, salamat sa inyo. Salamat ninyo diha tanan. Ayan, maraming salamat sa mga nag-BG. Papa Jong, naapa ka diha? Ang babait ninyo. Thank you. Ang babait, Angie's Vlog, nag-LS na ba si Crisilda host? Hindi pa, bago lang si Crisilda. Bago lang siya. I think nung lang ata. Ilan na ba banana niya? Bago lang si Crisilda, kaya I think she don't know what she's tawag Kaya hindi rin niya ate alam. 64 pa lang banana niya para bisita naman siya. Lang, 64 banana pa lang siya, kakaumpisa lang niya. Si Crisilda. Wala pa nga siyang wala pa nga siyang palabas na nilalagay. Wala pa siyang palabas na nilalagay sa kanyang kasi hindi daw pwede magkuha ng palabas sa bansa na nandun siya. Siguro wala pa naman siya. Oo, wala pa siya. Wala siya bisag usa. Sinabihan ko siya na maggawa siya. Sabi niya hindi daw masaka na daw siya maggawa. Hindi pa siya maggawa ngayon. Ewan ko na hindi pa siya maggawa daw. Ewan ko lang. Kaya siya gagawa. Saan ba siya? I think Saudi Arabia ata siya or somewhere in basta Arab country. Basta naa siya sa Arab country. I don't know. I'm not really sure taga saan to siya. Joyce Bertinsin, salamat sa pag-BG ni mo diha, ha. Shout out to everyone na nag-BG diyan. Maraming salamat ninyo tanan sa mga nag-BG diha. Big shout out to everyone na nag-BG. Sakit na ako.
Ning lubog na gud ang akong lagom nga ilong. Tanggalo na nato ning atong samin. Ning ano nang lalom ng atong ilong aning sampulan na lang ba? Lula. Nagloading si Lula. Nagloading si Lula. Ayan guys, mga nag-BG-BG dyan. Shout out to everyone. Ayan, shout out. Sandali lang. Teka lang. Host, BG ako. This vlog. Thank you for supporting my live streaming. Maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat. And shout out to 6 million in the house. Maraming salamat. Ayan. At sa 12 nagtamsak, sa 12 natirang tambak ko internet no. Nagloading ko. Tuyok pa mo. Akong kuan internet ba? Lang siya. Itatago na lang ang damdamin ko na mapansin mo. Ayan, meron na lang tayong 4 na 3 na natitira dyan. Maraming salamat sa inyong mag-aalas 4 na guys. Sa baka naman, host, BG muna ko, no? Sabi ni Angie's Vlog. Salamat sa pa-BG. Namapan itatago na lang ang damdamin ko. Edit na to. Nagtuyok ko papadyo. Wala na itao. Kaya sige nagkilibot-libot. Sige na kong tuyok-tuyok. Ano yung mustod na ko dire. Sandali lang.
Ikaw lang ko sa iyo. Di man ako ang pag-ibig ko. Magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating. Dahil kita pa sa aking paningin. Itatago na lang. Nagtuyok-tuyok si host. Si host. To ara, smile na good. Smile na good. Smile pa more. Selfie na lang ta dire be. Itatago na lang. Salamat sa mga nagpa-BG diha ha. Salamat ninyo. Thank you everyone. Every one of you. Balik ta dito sa kusina, be, kay magkuwang ko tapos atong akong gibuhat. Magtapuson na ko ang akong Wild Katie, hi host. Hello, Wild Katie. Nagtuyok ko, Wild Katie. Late na ako. Okay lang, Wild Katie. No one's late. No one is late on my live stream. It's okay to be late. Thank you. Ayan, nagtuyok-tuyok ang atong internet. Nagtuyok-tuyok ang atong internet diha. Thank you, Wild Katie. There's no late on my live stream. Everyone is welcome to get out. Yan, andyan pa sila. Itatago na lang ang damdamin ko. Hello. Shout out to everyone. Thumbs up done na po. Salamat, Wild Katie, sa pa-thumbs up. Morning po. Kapi-kapi. Ayan, magkapi-kapi. Kapi-kapi ka na, Wild Katie. Ayan. Salamat anyway. I don't drink coffee. I don't drink kapi-kapi. Mat, sa pa-kapi-kapi diha. Mapansin mo, itatago na lang ang damdamin ko. Hello, sa limaw nila yung adik ako sa kape. May ganyan talagang tao. Yung taong mahilig talaga sa kape, meron taong walang talaga. Walang hilig sa kape. Kaya ayan, okay lang yan. You're not the only one addict on coffee. Addict ako sa tubig. Tubig lang ako Wild Katie. I am only drinking tubig. Yan lang ang iniinom ko, Wild Katie. Tubig. Tubig sa umaga, tubig sa tanghali, at tubig sa gabi. Ayan. Yan lang ang iniinom ko. Umiinom din ako ng Coke. I love water also. Yum. Yum water. Yum water. Yummy ang water, Wild Katie. Ang tubig ay pampalakas, pampahaba ng buhay. Sa 6 na milyon dyan. Thank you very much sa inyo. Ayan.
Maraming salamat sa 6 na milyon at sa 12 tamsak. Well, Katie, kumusta? Musta man ang among Katie diha? To me, sa pag-express. Yes. Big problem here. What is your big problem there? It's a swamp monster. Itatago na lang na napansin. Eto yun. Ay, buko. Sana naman pakinggan mo. Hello everyone. Kausapin nyo naman si host sa mga andyan. Ayan, para di tayo boring, guys. Boring ang life pag walang kausap. Ayan, kausapin natin ang sarili natin pag wala tayong makausap. Sa mga andyan, kausapin nyo ako, guys. Ayan, if you want to talk to me, just go ahead and click. Ha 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 ha. Kausapin natin si host para hindi mabuing. Ayan, guys. Kausapin natin si host ng di magkaaning-aning. Guys, kumusta man mo tandiha, oy? Ganing-aning naman taning ilis-ilis nato, oy. Storya tabi sa gway tao, kay storyahon nato ato kaugalingon. Kay nga naman, sayang. Ngayon lang tayo nagkatagpo. Okay raman, host. Ayan, okay raman di ay ang atong inday. Ang atong inday na na gwapa. Ang among inday nga gwapa, okay ra. Salamat, okay raman pod ka. Ikaw, host, musta? Di agwa paghihapon. Anyway, usab po na 180, i-play punta ka. I-play punta ka unya, iguman sa ako LS, i-play punta mo diha. Sa mga na diha, ipang-play ta mo diha. Guys. So, unya na lang po, haha, salamat sis. Oo, unya, mag-play ko ninyo. Sa mga naa diha, sa pila man mo diha. Ihapak ko no pila mo diha. Say present if you still there. Present. Taas ang kaliwang paa sa mga andyan pa. Ayuha pagtaas ang tiil ha, para makita gud na ko gaayo. Guys, if you still there, taas ang paa. Present, ayan, while Katie nangunguna, present siya, asa man ang uban. Kay iplita mo niya. Guys, kung naa pa mo taas ang inyong TL. Nauna, 4 lang akong nakita diri. Upat lang lagi sila. Pero naamay ko na nag-BG diha. Ambot, kinsa man na diha. 4 lang ako na lang. Gipulan. Ikaw na lang ako i-play day kate. Kaya wala naman sila. Ninghawa na kapag mo. Naligo pa to. Salamat, Wild Katie, ha. Nag-BG rato sila diha. Okay raman noon ako, eh. Sila tabi na ako. Nanihap akong tabi. Ayan guys, maka 4 hours na tayo. Yes, ako. Ako ra imong i-play. Oo, ikaw ra ako i-play kay ikaw ra man naa diha. Wala man sila nagtaas sa ilang tiil. Gipulan to sila ganiha pa man ko sigig daw diri. Ganiha pa kog sigig to. Sigig yaw ba? Pulan na to sila oy. Pulan na to sila yaw kaning host oy daw kayo. Kapoy ng paminaw. Tuan ang layas noon.
Okay, ay, exit ko rin. Okay ra, last mo diya. Ako diya gihara. Aning-aning ng host. Yeah. Yes. Hey, Goodness, you cannot do that. I didn't do that out loud. I know what eggshell at the point. Right now, we're gonna buy more eggs, okay? You have more. I want to get it. They don't whining. Yes, haha. You can boil the egg because right now it's not boiled. It's not cooked. You're gonna cook the egg. Mabalik na rin sa kusina. Wait a minute. I will not cook. Yeah. Mubalik ta dire sa kusina be kay mag-ready ko ano. Mag-ready ko pagkaon na mo baon niya gabi iba. Mabalik ta dire sa kusina. Ayan. Well, di, well, tabi ta. Ako rin manghugas, Mama, what? this is light. I know, but minagbiga na ako sa Tagalog ng jacket. I feel just like rotten egg. Rotten egg. Feel. Feels like rotten egg. Huh? Yeah. I think it's a rotten egg. Well, Katie, sige, do what you... Coach. Diri lang sa ta sa kusina. Mommy, egg. Okay. Something else to figure it out. Hagoy, tabian kay ning bata. I'm still here. Thank you, Wild Katie, ha? Yes? I want to get that. What is it? This can Okay. Give me the egg. Okay? We're gonna boil it first before you eat it. Ang ako anak, tabian kayo. Naadjud ni siya manahan. Naa siya gipagmanahan, Wild Katie. Tabian kayo kuan baba. Pilipino kayong baba. Mapiyo. Chismoso siguro. Tabian dyan siya. Tabian kayo, oy. Awat-awatan ra. Awat-awatan ra ako gitulte. Usahay, awat-awatan ra ko. Ngun siya, mama, pabadlong. Badlong. Tuara, badlong ang mama noon ang pabadlong ron. Tabian kayo, para sa nanay. Kuyag man po siya, cute. Oo, tabian na siya pag kamera duha. Pag naasa gawat agoy, mapuli, piyong-piyong na siya. Buyag-buyag ng bata ay, buwa kay magkuan ra na siya. Di na mo sugot. Ayan guys, maglungag ano sa while we are buyag mampod o buyag. Asa naman to eh. Kadaghan ako gibuhat nag-edit ko tapos naka-edit ko, naka-live stream ko to ara. Daghan kayo na buhat si host. Ang iBags pinaghirapan sa Whitey. Klaro kayo pinaghirapan sa Whitey ay. What? I want to tell you joke. What joke? How the receiver pop. I want. That receiver. Okay. Gikapoy na ko sa akong channel. Ang ano man, ay padayon na. What? Mahulog lagi ka. Mama. Mama, What? someone play serious to and ever made for my YouTube
We're gonna tell daddy to buy egg. You call daddy. I don't know, go daddy. You call daddy. Ow. Mama, I want water. Quiet. Okay. Daddy, hello. Eat first. Here. What are you telling to daddy? Yeah. Yes, sir, the water. Like, oh, the what? 3. Yes, daddy does it. Not in the box, so it's on Tupperware or something. No, round 3. Sneak. Country what? Round 3. Sneak. Plastic Tupperware. Yeah, it's just like the one. Round 3. I'm gonna send you the picture. Mama, and round 3. Sneak. Okay, daddy. Yes, sir. Okay. Yes, Abana, wala nagkaintindihan. Wala ako'y paki sa akong channel. Bahaha. Ano man di ay? Ano man? Ipadayon na, oy, daghan baya kag amiga nga magkuan nimo. Padayon ra na. Ay sa, nangita kog kuan ba? Proof sa akong bana. Sa maning proof, oy. Magkaintindiging sa ni, oy. Explain na to sa klase nga butter ang ipapalit. Napag I don't sit down that. Unsa ka ambot lang host ay doara. Naka asa man to. Hi gika. Kani. Asa. Nagtanaw ko aning ano ba. Naglisod kog explain sa ako ba na ba? Naglisod kog explain. Lisod ning kuan oy Filipino. Lisod man ta ning explain. Isinda na lang natog proof kay kay para ano sigurado kay mapalit tuon niya mali tuara. Mauna kay ilis pa more wala na ka grocery. Wala na noon may pagkaon diri sa balay kay sige rag ilis ani hala sige ilis pa more. Wala na mi itlog, messenger na lang kayo mag-usap. Kuan ano sa hindi sa messenger sa tawag nito kami nag-usap. Sa FaceTime kami palagi nag-uusap ano Wildcat pag nanawag si G pag tumawag yung anak niya ayan sa ano yan sa tawag nito sa kanyang FaceTime yan palagi mag-usap sila. Lagyan natin ng ano to ano ba yan? Hindi nakapag-grocery ang inahan kay naara sa balay. Wala na namin naka-grocery. Sige rami tambak rami permanente sa balay. WhatsApp ba or WeChat. Kuan about communication asa sa Pilipinas or para dire kuan ang pag sa telepono I mean pag call to call lang amo gamit ang iPhone na man siya kuan ang iPhone na siya tawag ani unsay tawag ana ba kanang ka video call ba mo nga naara cellphone number imong tawagan FaceTime di ay nang buta-kabutang FaceTime mao na nakabutang pero pag tawag ani dili mi magstorya sa ano sa messenger nara ko sa
Pilipinas, mao pa ako pag-istorya atong Messenger. Pero karon wala na yung Messenger, oy. FaceTime na, nag-improve. Nag-improve ang among Messenger, naging kuan. Nagloading ka host. Nagloading pa rin ko karon. Nagloading pa rin ko ka. Nagloading pa ka karon. Diha lang. Diha lang, oo. Diri lang. Diri lang. Pag mutawag ko diha sa Pilipinas, Messenger ako tawag. Ako gamit. Mauna ako gamit diha. Dako kay ko wait. Manghugas noon ko ato, no? WeChat or WhatsApp ka na maka-video call man na. Mao ba di ay kailangan po di ay ang WhatsApp o kanang WeChat. Kanang WeChat pwede pud na siya kanang bisag wala mo internet ana ba? Pwede pud na siya. Bisag wala mo internet. Wala pagod ko nakasuway. Sa 8 milyon dyan, 4 na oras lang tayo, tapos papatayin na natin to. Maraming salamat sa 4 na milyon na nandiyan. Thank you sa inyong lahat. Ayan guys, malapit at mag-4 ka oras. So, mga 20 more minutes guys. Kunting kimbot na lang, matatapos din to. Matatapos. Internet needed jud host. Wala ta na. Usahay mag-call ko nila direct sa ilang cellphone kay kapalo naka-probinsya. Lisod ang internet, wa pa gani signal didto kaayo. So kailangan jud og internet. Internet. Number usahay pag number ako tawagan, magkuan pa, karat-karat pa ba? Kay wa may signal. Kay ginbayaan hanasawa niya. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Darling, I love you. So in love with you. Look, pretty. La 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 la. Asan? Maupod lagi sa inyo ha, maayo diha kay maayo ang signal diha ninyo na ba? Maayo ang inyong signal diha. Darling, what to do? Darling, I love you. So in love with you. Oh, Carl. Salamat Wild Kitty na to. Ara nang akong kuan ha, ang Wild Kitty na himo ng wild to. Ara tuyang ra ni si host no. Tuyang ra ni si host. Darling, I love you. Smart lang din ang signal, mahina din lalo na pag sa ulan heist. Kaya pala mahirap talaga ang kumita ng signal. Ayan, ganun din ang problema ko sa amin. Hindi ako makakuha ng ano. Hindi ako makaayos na signal. Darling, I love you. So in love with you. Wala kaming signal sa Globe dito, Smart lang meron. Kami na doon sa Globe lang, pero pag Smart mahina. Mahina din ang aming ano doon. Ang aming signal. Ayan, hindi na ako nakapagkuan. Tuyang running Ronalyn. Darling, I love you. So love. I love. La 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 la. Kay ginbayaan. Han iya asawa. Ayan, nag-boil ako ng egg kasi ang aking anak nagugutom na. Mag-ano tayo, maghugas muna tayo. Palagi. Nahulog ang kaldero. Tuara, no? Tuyang running host, no? Tuyang running host.
Darling. Ayan, mag-umpisa na tayo maghugas-hugas pag may time. Malapit na tayo mag-end, guys. Malapit na tayo. Online na ba si Kiko Arps, guys? Online na ba si Kiko Arps? Nag-online na siya? Or mag-online ba siya ngayon or hindi? Si Damara for Girls ata sa Salamat sa inyong pag-BG diha. Thank you sa mga nag-BG. Nag-aso ang akong kuan kamot, ang akong hugasan kay init kayo ang tubig. Nag-aso pati ako kamot ay nasunog. Init kayong tubig ba? I don't know. What is that? What is that little thing? I don't know what is that little thing. I did wash it. I did wash it. Why that make sugar add cheese? No, it's not sugar cheese. No. You just make. Why that make a sugar add cheese? You just make the cheese. What is that? Sugary? No, it's not sugar. No. Why does cheese make? Why does it not make sugar? It's not make sugar. It's a what is that? Kudkuran. You know kudkuran? Kudkuran. Why that make cheese and I don't know. Ayan guys. 5 minuto na lang guys. Magtatapos na tayo. Malapit na. Ayan, malapit na. That's scary. Okay, 5 minuto na lang. Salamat sa mga Salamat sa mga nag-ano dyan, nag-BG. Marla Tan, Damara for Girls. Ayan, andyan sila. I think si Papa Jong andyan din ata, nag-BG lang. Si Wild Katie, maraming salamat sa inyo. Ayan, maraming salamat sa mga nag-BG sa akin. Thank you. Matatapos na tayo, guys. Ang ating palabas ay matatapos na. Ayan. Ang ating long hair ay napakaano, para tayong wak-wak sa ating long hair. Ayan. Gusto na ako magpagupit or muli gani kog Pilipinas ka straight kog ulo. Dili di ang ako ulo, ang ako straight. Ang ako di ay buhok, dili ang ako ulo. Takto yang ramang ko. Magpa-straight tag buhok diha ba kay diri mahal kayo. Pero ganahan pud kog curl. Wala pa host, wala pa. Na ganahan pud kog curl na buhok, pero mas ganahan ko sa straight kay ang straight ba bisag dili sudlayon na ara na diha. Pero ang kulot ganahan pod kay wala pod siya sudlay-sudlay. Hala, sorry Wild Katie ha. Sige, tabi ra gud tabihan gud. Di pa nako siya makita yung notification. Wala pa. Wala pa jud ang ako ang tawag ani. Baba ba? Ang ako baba sa sige putak ng putak. Dak-dak lang ng dak-dak. Wala pa di ay wala na siguro nakaano. Late siguro siya yung barcode. Late na siguro ni siya. Kuan kay ko. Tabian kay ko Wild Katie, no? Tabian kay ko. Sige kay dak-dak bisag way tao wala dak-dak pamor. Dak-dak pamor. Basin si Marab for Girls ang sunod ni mo. Oo, si Marab for Girls kay alas 6 man to siya mag-LS, iguman na ako. Kay usahay magkadungan man ni Kiko Art kay nag-atang rapod ko siya sa iyang internet. Kung nindot ang iyang internet, maka-LS siya sa buntag sayo sa ilaha. Diha ba sa Pinas Food buntag sayo. Adi kay hapon naman to dire sa amo Tagsayo man po dili man ko mag-LS sa gabi o sa buntag kay
Sa buntag, si Marla Tan mag-ilis ug si Papa Jong. Pero sa hapon, mga hagok ang mga lubot sa tao. Ahoy ako pag-ilis. Mao gamay ra ako tao usahay, daghan pud kay mga taga-ibang nga planeta ba manulod na ako. Taga-ibang nga planeta pero dili baya permanente. Nga nila kuan ra mo, upat ra mo. Usahay na pulo, wala na. Pero okay raman na ako basta tagaan ra ko kaysa pag mo upload ra tag mga palabas nato dili man tatagaan og dako tagaan ra man tag pila man naka-oras usa ka oras ra man na. Pero okay na gihapon nako na pandugang-dugang. May na lang may makaano ta asa man to akong napkin wala naman. Wala na kay ano. Sabaan na ka na ko walki. Don't do that, you're gonna fall off. Saba kayo ko no wild kitty, saba kayo ko. Dagan kayo kong sinabi. Dagan kayo kong bisolte. Tuyang raman yung gusto. I love you too, JP. Nakaroon kay kuan maghapit na ang adlaw ang bye host mama bye wild Katie bye ma God bless po, God bless din, bye thank you sa mga nag-BG dyan, bye sa inyo, nagtabi pa po sa mga andito po sa mga andito, God bless daw sa inyo. Ayan, bye na sa iyo. Salamat sa Wild Katie ha, sa nakahabol ka. Salamat. Bye everyone. Na